siya ay nagpapanggap na isang tahimik na lalaki, ngunit ito ay talagang ang matalinong tao sa kanyang paaralan na nagtatapos sa pagmanipula lahat ng magagandang babae. Si Kiyota ay isang tamad, walang inspirasyon na binatang lalaki na walang libangan, walang layunin sa kanyang buhay. Gayunpaman, hindi katulad mo at sa akin, mayroon siyang IQ score na higit sa tatlong daan, na nagbigay daan sa kanya na makapasok sa isang elite na high school ng gobyerno, na ipinagmamalaki ang 100% na rate ng tagumpay para sa lahat ng mga estudyante nito. Dahil sa ilang mga espesyal na pangyayari, siya ay inilagay sa D-class, isang klase na pinakakulelat sa lahat, kasama ang iba pang mga mag-aaral. Papunta na siya sa kanyang paaralan nang may pumasok na matandang babae sa bus, at hiniling ng isang babae sa mga pasahero na magbigay ng isang upuan para sa kanya, ngunit walang bumangon. Si Kiyota ay isang naniniwala sa pagkakapantay-pantay at hindi gumagalaw sa kanyang upuan, kahit para na isang pulgada, habang napansin na ang isa sa mga babae ay tila nakaupurin sa kanyang upuan nang walang anumang problema. Sa sandaling makarating sila sa lugar ng paaralan, hinarap ng babae na nagngangalang Sozon si Kiyota tungkol sa palihim na pagtingin sa kanya sa loob ng bus, at binyantaan siyang bubugbugin kung gagawin niya iyon muli. Gayunpaman, pagkatapos ng isang serye ng mga pagkakataon, nalaman nilang pareho silang nasa klase 1D at magkatabi sa upuan. Ang lahat ng iba sa klase ay nagsimula ng makipagkaibigan, at nagsimula silang magpakilala. Una ay isang charismatic boy na nagngangalang Yosuke na nagpaplanong maging isang class leader. Sumunod ay ang babae na humihiling sa mga tao na ibigay ang kanilang mga upuan para sa matandang babae. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang coach Idea at tulad ng anumang tono ng extrovert ay nagpahayag na ang kanyang layunin ay makipagkaibigan sa lahat sa klase. Iniisip ni Kiyota na dapat din siyang gumawa ng isang bagay na maganda para sa kanyang pagpapakilala upang lumikha ng isang magandang unang impresyon. Gayunpaman, siya ay hindi masyadong mahiyain sa una at nauwi sa pagganta ng pambansang awit na nagpapatulale sa iba pang mga kaklase dahil hindi nila alam kung anong trip niya. Biglang pumasok sa silid-aralan ng pinakagusto kong guro, si Sai, at sinabihan ang lahat na maupo na habang sinisimulan niyang ipaliwanag ang mga alituntunin ng paaralan. Una sa lahat, walang makakapagpalit ng klase at siya ang magiging homeroom teacher nila sa susunod na tatlong taon. Ang bawat estudyante ay mananatili sa mga dorm at ang pag-alis sa campus at pakikipag-ugnayan sa labas ng mundo ay paghihigpitan. Lahat ng kailangan nila mula sa pagkain, libangan, at mga gamit ay magagamit na sa paaralan at magagamit nila ang mga puntos na ibinigay sa kanila ng paaralan upang mabili ang anumang gusto nila ang mga puntos sa ipapamahagi sa lahat ng mga mag-aaral sa unang araw ng bawat buwan, at makakatanggap sila ng malaking halaga ng isang daang libong puntos ngayong buwan, na ang bawat puntos ay katumbas ng 1 yen. Sinabi ni Sai sa mga nagulat na estudyante na hinuhusgahan ng paaralan ang lahat batay sa kanilang merito at sa pagiging bahagi nito, karapat dapat silang makakuha ng allowance na $1,000 bawat buwan. Sa paglaon ng araw na iyon, pumunta si Kiota sa convenience store ng paaralan para bumili ng moisturizer at tissue paper para sa kanyang mga sesyon sa gabing malungkot, ngunit sa huli ay nakita niya si Sozon na nasa tabi niya na namimili ng moisturizer at tissue. Hindi siya natutuwa sa muling pagharap sa isang toluna na tulad niya ngunit ipinakilala pa ang kanyang sarili biglang may narinig silang nag-aaway na mga estudyante sa labas, at nadatnan nila ang isa sa mga kaklase nilang Class D na nakikipag-aaway sa mga estudyante mula sa ibang seksyon. Kinukot siya siya ng mga estudyante at sinasabing isa na siyang kaawa-awa dahil nasa Section D siya, at ayaw siyang awayin. Ang taong mapula ang buhok ay kumikilos tulad ng isang maliit na batang babae, at sinipa ang isang dustbin sa kanyang paraan, ngunit napansin ni Kiyota ang isang security camera kaya nagpasya siyang umarte na mabait, at kinuha ang dustbin dahil alam niyang pinapanood na siya ng head teacher ng paaralan. Hindi nagtagal, naiwan si na at Sozon habang ang ibang mga estudyante ay naging magkaibigan sa isa't isa. Tumanggi si Sozon na maging kaibigan si Kiyota kahit na siya ay kapwa loner, at nagpa siya siyang mag-isa sa cafeteria Sa labas ng klase, nakilala niya si Coach Aide at ang kanyang magandang aset na gustong makipagkaibigan sa lahat ng nasa klase. Iniisip niya na si Kiyota ay talagang malapit kay Sozon, na siya lamang ang hindi pa niya kinakakaibigan. Habang patuloy na nagsasalita si Coach Ida ang tingin ni Kiyota ay nabawasan sa kanyang mukha dahil sa gravity ng kanyang aset hiniling ni Coach Aiden na hayaan siyang makipag-ugnayan kay Sozon, at nagpa siya si Kiyota na tulungan siya dahil sa magandang aset nito, at gusto niyang isulong ang kwento para makakita ng higit pang aset sa ibang pagkakataon. Binibigyan sila ni Sai ng history lesson, at wala siyang pakialam na kalahati ng mga estudyante ay abala sa pagtulog o panonood ng mga TikTok na video sa kanilang mga device. Sinabi ni Sozon na talagang sinisira ng paaralan ng mga estudyante nito. Sumang-ayon si Kiyota sa kanya, at pagkatapos ay hiniling sa kanya na sumama sa kanya dahil gusto niyang subukan ang isang kafe na sinasabi niyang palaging puno ng mga babae, at siya ay masyadong nahihiya sa kanila. Hiniisip ni Sozo na ang isang toluna na tulad niya ay hindi makapagtanong sa ibang babae, kaya naawa siya sa kanya at sumama. Nakahanap sila ng isang bakanteng mesa, at sinubukan ni Kiyota na ay gaslight siya sa pag-iisip na mukha silang magpartner. partner ngunit binigyan lang siya ni Sozon ng isang masungit na titig at pinatahimik siya. Di nagtagal, pumunta si Coach Aide sa kanilang mesa at umupo, ngunit agad na bumangon si Sozon nang makita siya dahil naiingit siya sa kanyang mga aset. Naghahanda siyang umalis na sinasabi kay Kiyota na may iba siyang sasamahan sa kanya ngayon pinigilan siya ni Coach Aida at hiniling na maging kaibigan siya, ngunit tumanggi si Sozon at sinabihan siyang iwanan siya mag-isa mula ngayon dahil ayaw niyang madamay sa kanya ang kanyang kawalang isip. Nagsimulang maglakad palayo si Sozon, at nadismaya si Coach Aida kaya nagpa siya si Kiota na ihatid siya pabalik sa kanyang silid. Sa daan, nakilala ni Coach Aida ang isang babae na nagngangalang Hana mula sa Seksyon B, na naging kaibigan niya ilang araw lang ang nakalipas. Pagkatapos ay sinimula ni Coach Aiden na pag-usapan ang tungkol sa sistema ng punto, at kung paano ito nakakagambala sa kanyang pakiramdam ng pera dahil tila mas hindi ito totoo sa mga NFT at crypto. Naniniwala siya na mas makakabuti kung ang mga mahalagang bagay lang ang bibilhin niya, at sinabi ni Kiota na ganoon din ang ginagawa ni Sozon. Sinasamantala ni Coach Aida ang pagkakataong ito para tanungin siya kung close na ba talaga sila para makasama siya sa pamimili sinabi ni Kiyota na ito ay nagkataon lamang, at nagpa siya itong huwag maniwala sa kanya. Nagpapatuloy ang mga klase gaya ng dati, at maluwag si Sai kahit anong gawin ng mga estudyante. Samantala, ginugugol ng mga estudyante ang lahat ng kanilang pera na para silang nanalo ng loto, tiwala na makakakuha sila ng isang daang libong puntos bawat buwan. Gayunpaman, pagdating ng Mayo, nabigla ang lahat ng malaman nilang wala silang matatanggap na puntos ngayong buwan hindi nagtagal, pumasok si Sai sa klase, at sinabi sa kanya ng isang estudyante na hindi pa nila nakukuha ang kanilang mga puntos. Sinabi niya sa kanya na ang mga puntos ay naipamahagi na at ang klase ay hindi nakaligtaan. Ang dahilan, wala sa kanila ang nakatanggap ng anumang puntos ay dahil lahat sila ay magagastos na hindi karapat-dapat dito. Napailing si Sai, sinabi niyang binibilang niya ang lahat ng insidente ng indiscipline sa kanyang klase, at sinabing ang mga pagkilos na iyon ang dahilan kung bakit sila nabigyan ng zero points. Sa kabila ng pagkabigla na natanggap nila ilang minuto lang ang nakalipas, nakalimutan ito ng karamihan ng mga estudyante sa sandaling nagpunta sila sa pool sa kanilang libreng oras. Habang si Coach Aida at ang mga babae ay nagsasaya sa tubig, pinapanood lang ni Kiota ang kanilang aset mula sa malayo dumating si Sozon at umupo sa tabi niya, at sinabi niya na ang buhay ay dapat na madali para sa mga walang isip na mabilis na makakamove on sa mga seryosong bagay. Pagkatapos ay pinag-uusapan niya ang S-system na ipinaliwanag ni Sai sa klase. Ayun dito, ang lahat ng mga klase ay itinalaga ng mga puntos sa real time at ang D-class ay may 0 na puntos, habang ang class A ay may 940 na puntos noong nagsimula ang klase nagkaroon sila ng 100,000 class points pero ngayon ay zero na sila. Pumalakpak si Sai para sa kanyang mga walang disiplina na estudyante, dahil walang klase sa kasaysayan ng paaralan ang umubos sa lahat ng kanilang mga punto sa loob lamang ng isang buwan, at ito ay isang bagong record para sa pinakamabilis na pagbagsak tumanggi si Sai na ibigay ang mga detalye tungkol sa kung paano iginagawad ang mga puntos, ngunit sinabi sa kanila na maaari silang makakuha ng mas maraming puntos kung ang kanilang klase ay may mas maraming puntos kaysa sa klase C. Papalitan nila ang mga ito bilang bagong klase C at aakyat sa leaderboard. Ang pinakamaagang pagkakataon na makakuha ng mga puntos ay ang mga pagsusulit sa midterm, at kung lahat ay mahusay na gumaganap maaari silang makakuha ng isang daang puntos sa klase. Gayunpaman, ang sino mang estudyante na mabibigo sa midterms ay agad na mapapatalsik. Iniisip ni Kiyota na kung gusto nilang kumita ng kahit ilang puntos sa klase ay dapat baguhin ng lahat ang kanilang mga gawi at mag-aral ng mabuti. Sumang-ayon si Sozon sa kanya, at pagkatapos ay nagsimulang tumingin sa katawan ni Kiyota at halos mahulog siya sa kagwapohan nito, nang istorbohin sila ni Coach Ida at inanyayahan siyang lumangoy kasama ang iba pang mga babae walang gustong gawin si Sozon sa kanya at paimpol siyang lumayo. Pagkatapos nito, tinitipon ng pinuno ng klase na si Yosok na isang impersonator ng Captain America, ang lahat at pinag-uusapan kung paano nila kailangang gumawa ng mas mahusay. Plano niyang mag-organisa ng group study session ngunit ang galit na may pulang buhok na si Kenchi, na malamang na mabibigo, ay tumangging sumali sa kanila. Maya-maya pa, ang mga gumastos ng lahat ng kanilang mga puntos ay namamalimod at nanghihiram sa kanilang mga kaibigan. Tinanong ni Sozon si Kiota kung may gagawin siya, at pagkatapos ay inanyayahan siyang sumama sa kanya sa tanghalian sa kafeterya. Ibinigay niya sa kanya ang espesyal na tanghalian, at hinihintay siyang kumain ng isang kagat bago niya sabihin sa kanya na kailangan niya itong gawin para sa kanya. Sinabi ni Sozon na si Kenchi at dalawa pang walang isip na miyembro ng kanilang klase ay tumatangging sumali sa sesyon ng pag-aaral. Personally, wala siyang pakialam kung mapatalsik sila ngunit para sa kapakanan ng klase, gusto niya sila tulungan. Ayaw niyang may bumagsak, at pagkatapos ay pumunta sa paaralan kinabukasan na may dalang AK-47 dahil pinahahalagahan niya ang kanyang buhay. Nagulat si Kiyota sa kanyang mga sinabi, ngunit sinabi sa kanya ni Sozon na ngayon ay kumain na siya ng tanghal ia na binili niya para sa kanya at may utang na ito sa kanya, at upang mabayaran ito kailangan niyang kumbensihin si Kenchi at ang iba pa na sumali sa kanyang sesyon ng pag-aaral. Ibinigay niya sa kanya ang kanyang mga contact details at umalis, at masaya si Kiyota dahil ito ang unang pagkakataon na nakuha niya ang numero ng isang babae wala siyang choice kundi hilingin sa tatlong estudyante na sumali sa sesyon ng pag-aaral ngunit lahat sila ay tumanggi Nagpasya si Kiota na humingi ng tulong kay Coach Ida at ginamit ang landline para tawagan ang kanyang silid Kalalabas lang niya sa shower at tinanong si Kiota kung tinawagan siya nito para makipag video call Hindi pinapansin ni Kiota ang kanyang pagbibiro at sinabi sa kanya na siya ay napili bilang goodwill ambassador para sa klase Sinabi niya sa kanya ang plano ni Sozon at si Coach Ida ay nangako na tutulong, ngunit gusto rin niyang maging bahagi ng sesyon ng pag-aaral. Pagkatapos ay binigay niya kay Kiota ang kanyang mga contact details, at hilingin sa tatlong estudyante na sumang-ayon sa sesyon ng pag-aaral sa loob ng ilang minuto. Humanga si Kiota at sinabi kay Sozon ang tungkol sa tagumpay ng misyon, ngunit tinawagan niya ito at sinabi sa kanya ni Sozon na ayaw niya na si Coach Ida ay sumali sa sesyon ng pag-aaral sa kalaunan ay nakumbinsi niya ito ngunit ang plano ng sesyon ng kanilang pag-aaral ay halos hindi natuloy kaagad sa pagsisimula nito. Sinabihan ni Sozon si Kenchi na isang mahinang lalaki na nagpapagalit sa kanya, habang hinahawakan niya ito sa lalamunan sa paraang hindi nakakasakit. Sinabi niya sa kanya na hindi siya maaring magbigay ng pakialam tungkol sa pag-aaral dahil siya lamang ay nagmamalasakit sa pagiging isang bowler sa court ngunit sinabi sa kanya ni Sozo na siya ay medyo malamaya para maging mahusay sa basketball at lagi namang bangko sa mga paligang barangay. Umalis si Kenchi sa sesyon ng pag-aaral at isinama din ang iba pang mga estudyante. Sinabi ni Coach Aida kay Sozon na kung patuloy nang aawayin ang kanyang mga kaklase ay walang magnanais na mag-aral kasama niya, ngunit sinabi niya sa kanya na wala siyang interes na turuan ang mga taong may kolektibong IQ ng isang brick wall. Tinawag siya ni Coach Aida na malupit at pagkatapos ay ipinahayag na gagawin niya ang kanyang makakaya upang hindi bumagsak ang kanyang mga kaibigan sa test. Nagtanong si Sozon kung bakit niya sinusubukang maging pa-good girl na ikinagalit ni Coach Aida at umalis. Sa gabi, naiinip na si Kiyota sa kanyang kwarto dahil naubusan na siya ng tissue at lotion kaya nagpa siya siyang bumili kaagad. Pagkalabas niya, bigla niyang narinig ang mga ingay na nagmumula sa gilid at nakita niya si Sozon kasama ang kanyang kapatid na si Manabo na nagtatalo tungkol sa isang bagay. Sinabi niya sa kanya na mas stalk sa isang washing machine upang matulungan siya, ngunit tumanggi siya na sinabi na siya rin ang magiging susunod na pangulo tulad niya. Isinandaw ni Manabo si Sozon sa dingding, at sinabihan siyang umalis kaagad ng paaralan dahil nahihiya siya na nasa D-class siya. Naisip ni Kiyota na masasaksihan niya ang isang magandang moment na napanood niya sa kanyang cellphone, ngunit napagtanto niya na sasaktan siya ng kapatid ni Sozon, kaya hinawakan niya ang kanyang kamay sa huling sandali at iniligtas siya. Sinabihan niya si Manabo na palayain siya bago ibinaba ang kanyang bantay saglit. Sinamantala ito ni Manabo at naglunsad ng palihim na pag-atake sa kanya, ngunit iniiwasan ni Kiyota ang lahat ng ibinabato niya sa kanya. Ikinagulat ito ni Manabo na siya ay agad na umaatres at ipinahayag na alam niya ang sekreto ni Kiyota tungkol sa kung paano siya nakapuntos ng 50 sa lahat ng kanyang test. Naniniwala siya na si Kiyota ay isang henyong lalaki na nagsisikap na magpanggap na siya ay katamtaman, at sinabi kay Sozon na kung gusto niyang umakyat sa mga ranggo ng paaralang ito ay dapat siyang manatili sa tabi ni Kiyota bago lumayo. Pagkatapos noon, niliber ni Kiyota si Sozon ng maiinom at pinasalamatan niya ito sa pagligtas sa kanya, bago pinuri ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban na nagpabasa sa kanya kaysa sa pampublikong banyo. Pagkatapos ay tinanong niya siya kung sumuko na siya sa sesyon ng pag-aaral at sinagot ni Sozo na mas makakabuti para sa kanya at sa kanilang klase kung mabilis na mag-dropout ang mga walang isip na estudyante. Sinabi sa kanya ni Kiyota na baka siya ay inilagay sa klase ng D-Class dahil siya ay isang babaeng may malaking ego na nangangailangan ng pagsusuri sa katotohanan na nagpapaisip sa kanya kung tama si Kiota tungkol sa kanya. Lumipas ang ilang buwan pagkatapos noon at malapit na ang midterms ilang araw bago ang pagsusulit, papunta na si Kyoto para hanapin si Kenchi para dalhin siya sa study group ni Coach Aide, nang makita niyang nakikipag-away siya sa mga estudyante mula sa ibang klase. Malapit na siyang magpapisikal, ngunit pumunta doon si Hana, ang sikat na babae mula sa Class B, at pinipigilan silang mag-away. Nagbanta siyang tatawagan ang mga pulis kung magpatuloy sila. Huminto sila at umatras ang mga nananakot mula sa Class C. Pagkatapos noon, tinawagan ni Kiyota si Kenchi sa study group ngunit sinagot lang niya na hindi para sa kanya ang pag-aaral at nagpunta sa kanyang pagsasanay sa basketball. Gayunpaman, may iba pang plano si Kiyota, at hiniling niya kay Coach Aiden na sumama sa kanya. Nakahanap sila ng isang third-year student mula sa class 3 D at lumapit sa kanya. Masasabi ni Kiyota na naghihirap na siya, dahil binili niya ang nakakalokong libreng tanghalian mula sa cafeteria kaya naman hinihiling niya sa kanya na ibenta ang mga papeles ng tanong noong nakaraang taon bilang kapalit ng mga puntos. Nag-aalok si Kiyota ng 10,000 puntos kapalit ng lahat ng papel ng tanong mula sa unang taon, ngunit nais ng senior ng 30,000 puntos. Nang walang ibang pagpipilian, humingi sa kanya si Coach Aiden ng diskwento, at ibinaba niya ito sa 15,000 puntos nang maglaon, naisip ni Coach Aiden na parang panloloko ang umasa sa mga lumang papel ng tanong, ngunit sinabi ni Kiota na ang ganoong bagay ay hindi binanggit saan man sa aklat ng panuntunan. Pagkatapos, nakatanggap siya ng mensahe mula sa senior na nagpadala sa kanya ng isa sa kanilang mga lumang pagsusulit. Pareho pala talaga ang kwent sa kinuha nila noong nakaraang linggo, at ito ang inaasahan ni Kiota nadaman niya na may tiyak na pagkakatulad sa pagitan ng mga tanong, at ngayon ay mataas ang kanyang pag-asa. Nagpa siya siyang ipamahagi ang mga papel sa kanilang mga kaklase isang araw lamang bago ang pagsusulit, at hiniling kay Coach Aiden na kunin ang buong kredito para dito dahil mas nagtitiwala sa kanya ang lahat at gustong panatilihing mababa ang kanyang profile. Ginagawa niya ang kanyang hinihiling at ibinibigay ang mga tanong sa lahat naga si Sozon tungkol doon at gusto niyang tanungin si Koshide tungkol sa pinagmula ng mga papel na ito, ngunit hindi siya nagkakaroon ng pagkakataon habang nagkukumpulan ang ibang mga estudyante sa paligid niya. Salamat sa mga lick question paper, lahat ay nakakuha ng mas maraming puntos kaysa sa kanilang makakaya. Nagagalak sila na mahusay silang nakapuntos at binigay ang lahat ng kredito kay Koshide, na tinawag siyang anghel. Gayunpaman, alam ni Sozon na si Kiyota ang tunay na utak sa likod nito, at tinanong niya ito kung ano ang eksaktong ginawa niya. Ikinwento sa kanya ni Kiyota ang buong kwento, at pakiramdam niya ay talagang nakahusay ni Kiyota, na humanga sa kanyang katalinuhan. Sinasabi ng kanilang guro na sila ay talagang mahusay sa pagsusulit na ito, ngunit pagkatapos ay itinuro niya na si Kenchi ay bumagsak sa pagsusulit sa Ingles. Nataranta si Kenchi habang ipinapaliwanag ni Sai na ang mga bagsak na marka ay 50% ng average ng klase, na kung saan ay 40 na marka sa Ingles, at nakakuha lamang siya ng 39. Sinabihan niya si Kenchi na mag-empake ng kanyang mga gamit at mag-ayos, ngunit tinanong siya ng presidente ng klase kung mayroon anumang paraan para mailigtas siya. Sinabi lang niya sa kanila na dapat sundin ang mga alituntunin ng paaralan at umalis sa klase may naisip si Kiyota at agad niya itong sinundan sa rooftop. Sinabi niya na sa unang araw ay sinabi niya sa lahat na ang anumang bagay ay mabibili ng mga puntos, at nagtatanong kung ito ay totoo, at tumanggol siya bilang pagsangayon. Gustong gusto ni Kiyota na bilhin ang mga ginamit niyang damit sa gym, ngunit nagpa siya siyang bumili ng isang marka mula sa kanya para sa test ni Kenchi para makapasa siya sa pagsusulit sinabi niya na ang kanyang mga serbisyo ay napakamahal, at naninangil siya ng 10,000 puntos para lamang sa isang marka. Dumating doon si Sozon, at nag-alok siyang hatiin ang bayarin kay Kiota. Inaangkin niya na ang pagpayag sa isang estudyante na mapatalsik ay maaaring magkaroon ng mahiwagang negatibong epekto sa kanilang klase, at gusto niyang pigilan iyon na mangyari. Tinanggap ng guro ang kanilang deal, at pagkatapos ay sinabi sa kanila na ang D-Class ay hindi pa nakakapag-promote noon at hiniling sa kanila ang magandang kapalaran bago umalis sa rooftop. Nang maglaon sa araw na iyon, nalaman ni Kiyota na ang kanilang klase ay mayroon na ngayong 87 puntos sa klase, at sa kabilang banda, ang klase A ay may 1,400 points. Sa kabila ng pagkakaibang iyon, tumanggi si Sozo na sumuko sa kanyang pangarap na maabot. Nagpasalamat siya kay Kiyota sa kanyang pagtulong kay Kenchi dahil alam niyang mas kaunti ang nakuha niya sa English para mapababa ang average ng klase, at matulungan ang mga estudyante. Tinawag niya itong cute at tinanong kung maaari niyang bilhin ang mga ginamit niyang damit ngunit tumugon si Sozon sa pamamagitan ng pagtutok sa kanya ng kanyang campus. Mamaya sa gabi, mayroon silang success party na nagtatampok kay Kiyota, Sozon, Coach Ida, at ang trio student. Nagrereklamo si Kiyota dahil ang party ay nasa kanyang silid ng walang pahintulot niya, ngunit ang iba ay abala sa pagsasaya. Tinanong siya ni Coach Aide kung paano niya itinigil ang pagpapatalse kay Kenchi, at mabilis niyang ibinigay ang lahat ng kredito kay Sozon. Sinabi niya na nakipag-away siya sa mga guro, at pinilit silang aminin na ang pagpapatalsek sa isang tao dahil sa isang beses lang na nabigo ay masyadong malupit. Naiirita si Coach Aide sa pekeng kwento nito pero wala siyang ibang pagpipilian kundi tanggapin ito. Pinupuri ng lahat si Sozon, ngunit mukhang hindi masyadong masaya si Coach Aide tungkol dito. Nanatili siya at tinulungan si Kiota na maglinis pagkatapos ng party, at nagtanong kung gusto niya si Sozon dahil iniisip ng lahat ng babae na magjowa sila. Sinagot niya na magkasitmate lang sila, ngunit tila nasaktan si Coach Aide sa kanyang sagot at lumabas ng silid. Tila nalilito si Kiyota ngunit biglang napansin na nakalimutan niya ang kanyang telepono sa kama, kaya sinundan siya nito upang ibalik ito at nakita siyang papunta sa tapat ng dormitoryo ng mga babae. Sinundan niya siya sa lawa kung saan ipinakita ni Kosh Aida ang kanyang tunay na kulay, at sinimulang sampain si Sozon ipinahayag niya na kinasusuklaman niya ang maganda, matalino, at mahalaga sa sarili ng mga babaeng katulad niya habang si Kiyota ay nagtatago sa likod ng ilang palumpong, at nakikinig na parang stalker. Biglang nakatanggap ng notification ang kanyang telepono, at napagtanto ni Coach Aiden na hindi siya nag-iisa at nagtanong kung sino ang nagtatago sa likod ng mga palumpong. Agad na lumabas si Kiyota sa bukas na lugar, habang galit na lumapit sa kanya si Coach Aide at sinabi sa kanya na kung isusumbong niya siya sa sino man, sasabihin niya sa lahat na siya ay isang ganap na stalker na nagtangkang nakawin ang kanyang jacket habang suot niya ito. Sinabi ni Kiyota na iyon ay isang peking paratang, ngunit hinawakan ni Coach Aida ang kanyang kamay at inilagay ito sa kanyang buong katawan, na sinasabi na ngayon ay mayroon na siyang mga fingerprint sa kanyang mga damit, at iyon ay sapat na patunay upang ipadala siya sa likod ng mga bar sa modernong mundong ito na pinapasigla na ngayon. Nagulat si Kiyota sa kakaibang hitsura niya sa normal niyang sarili, at napagtanto niyang sinusubukan lang niyang magpakita ng pagiging mabait at sweet ipinangako niyang itatago niya ang kanyang sikreto, at agad na bumalik si Coach sa kanyang masayang personalidad at ipinaalala sa kanya na huwag magtatangkang magsabi kahit kanino. Kinabukasan, nakita ni Kiyota si Nasuzon at Coach Aide na magkasama sa elevator, at kumilos si Coach Aide na parang walang nangyari sa kanilang dalawa kagabi. Nais ni Kiyota na lumayo sa babaeng ito at tinanong si Sozon kung ano ang ginagawa niya kasama si Kosh Ida at nalaman niya na naghihintay siya sa labas ng kanyang silid sa umaga, na pinipilit siyang maglakad ng magkasama. Sa sandaling lumabas sila ng elevator, humiwalay si Sozon, at habang si Kosh Aide naman ay nagsabi tungkol sa attitude nito dumating naman si Hana mula sa Class B. Binati niya si Coach Aida at pagkatapos ay tinanong siya kung nakuha na ba ng kanilang klase ang kanilang mga individual na puntos, ngunit tumanggi siya. Ang katotohanan ay malapit ng mahayag kapag sila ay pumunta sa kanilang klase, nang sinabi ng guro sa mga mag-aaral na ang sistema ng paaralan ay nahaharap sa mga problema, kaya ang kanilang mga puntos ay ipapamahagi sa ibang pagkakataon, na nagpapagalit sa lahat dahil wala silang pera. Kinalaunan sa araw na iyon, inanyayahan ni Hana si Kiyota na makipagkita sa kanya ng pribado at kinakabahang sinabi sa kanya na may gustong umamin sa kanya. Ipinakita niya sa kanya ang isang sulat na ipinadala sa kanya ng isang kaklase, ngunit wala siyang nararamdaman para sa kanya, at higit pa rito, wala siyang ideya kung paano ito tatanggihan ng maayos. Kaya naman gusto niyang magpanggap na boyfriend niya si Kiyota, at takutin ang secret admirer hindi siguro si Kiyota kung gusto niyang masangkot sa pagpapanggap ng biglang dumating doon ang isa sa mga kaklase ni Hana. Nasasaktan siya nang makita niya si Hana kasama si Kiyota, at napagtanto na siya ay isang straight na babae na mahilig makipagrelasyon sa mga lalaki at hindi interesado sa mga babae. Nagtatanong pa rin siya kung nagde-date sila, ngunit nag-alinlangan si Hana. Napag-isip-isip ni Kiyota na ang babaeng nasa harapan nila ay ang gustong umamin ibinunyag ni Kiyota na magkaibigan lang sila, at pagkatapos ay sinabi niya kay Hana na ang pagtatapat ng nararamdaman sa isang tao ay isang malaking bagay. Hiniling niya sa kanya na subukan ang babae, at kung magka-vibe sila, magiging interesado siyang manood ng kanilang live na palabas. Lumakad si Kiyota palayo sa kanila, at ilang sandali pa ay nakita niya ang babae na dumating upang magtapat na tumatakbo habang umiiyak. Lumapit si Hana kay Kiyota pagkatapos noon at nagpasalamat sa kanyang tulong. Kinabukasan, pagpasok ni Kiyota sa kanyang silid-aralan, nakatagpo siya ng tensyonado na kapaligiran, at sa lalong madaling panahon nalaman na tatlong estudyante mula sa class 1C ang nagsampa ng reklamo laban kay Kenchi, na sinasabing inatake niya sila pagkatapos ng pagsasanay sa basketball ng walang provocation. Sumigaw si Kenchi na niya ito bilang pagtatanggol sa sarili, ngunit walang patunay iyon. Nainggit daw ang mga estudyante sa klase dahil naging irregular siya sa basketball team pero parang walang naniniwala sa kanya. Tinanong ni Coach Aida kung may nakakita sa nangyari, at mukhang masyadong kinakabahan ang babaeng kulay pink ang buhok na nakaupo sa tabi niya. Walang nagsasabi, at pagkatapos ay sasabihin ni Sai na ang opisyal na pagdinig sa bagay na ito ay magaganap pagkaraan ng isang linggo, at pagkatapos ay magpapas siya sa parusa ni Kenji. Ang buong klase ay tumalikod sa kanya at iniisip na mas mabuti na siya ay mapatalsik sa paaralan. Kung hindi, maaring hindi rin sila makakuha ng anumang puntos ngayong buwan. Tinanong ni Sozon si Kiota kung ano ang iniisip niya, at wala pa siyang opinyon. Naniniwala si Sozo na kung mapatalsik si Kenchi sa buwang ito, magkakaroon ito ng mas kaunting problema na dapat ipag-alala, ngunit iniisip ni Kiota na maaaring may mga nakatagong parusa kung ang isang mag-aaral mula sa kanilang klase ay mapatalsik. Bigla, ang president ng klase na si Yosuke ay kinausap ang lahat at sinabi na dapat nilang subukang maghanap ng patunay at mga saksi upang patunayan ang pagiging inosente ni Kenchi sumang-ayon si Coach Ida sa kanyang sinabi, at kinumbinsi pa niya si Kiyota na tumulong. Si Sozon, gayon pa man, ay tumangging magsabi ng anuman sa kanya at tahimik na umalis sa silid-aralan. Si Nakiyota, Coach Ida at si Student 1 at 2 dalawa sa trio student, ay walang mahanap na patunay, at nang malapit na silang sumuko, si Hana ay tumakbo papunta sa kanila. Narinig niya ang buod ng kaganapan at nalaman niya ang mga detalye mula kay Coach Ida. Wala siyang alam pero nangako siyang sasabihin sa kanila kung may nalaman siya. Sabik si Coach Aiden na tanggapin ang deal, ngunit may naaamoy si Kiota na something fishy, na malamang ay ang amoy lang ni Hana na nabasa nang makita siya. Sinabi ni Hana sa kanya na hindi siya magtataksil sa kanya dahil may utang siya sa kanya mula sa huling pagkakataon. Nang maglaon, nakahanap si Kiota ng mensahe sa digital notice board na humihiling sa sinumang saksi na makipag-ugnayan sa pinuno ng Class 1B. Sinamahan siya roon ni Hana at ang pinuno ng Class 1B at sabihin sa kanya na mayroon na silang liham mula sa isang saksi. Binasa ito ni Hana at ibinunyag na ito ay tungkol sa isang lalaki na nasangkot sa insidente kay Kenchi kahit hindi siya miyembro ng basketball club. Ayon sa mensahe, isa siyang tunay na troublemaker sa middle school at madalas makipag-away sa mga tao. Iniisip ng pinuno ng Class B na kung ang manggugulo at ang dalawa pang lalaki ay nabugbog ni Kenchi, siya ay maaring ang anak ni Manny or sinusubukan nilang iset up siya. Gustong pasalamatan ni Hana ang hindi kilalang saksi sa pamamagitan ng pagpapadala sa kanila ng ilang puntos, ngunit hindi niya alam kung paano. May paraan si Kiota para gawin iyon, at ganap na ibinaba ni Hana ang kanyang bantay at ipinakita sa kanya ang kanyang smartphone para gawin iyon aalis siya pagkatapos nito, ngunit napansin ni Kiyota na mayroon siyang mahigit dalawang milyong puntos at nagtataka kung paano siya magkakaroon ng ganoong kalaking halaga. Bumalik ito sa kanyang silid para lamang makita ang trio student at si Kosh Aiden na naroon, salamat sa mga duplicate na susi na ginawa nila. Gusto nilang talakayin kung ano ang nalaman nila tungkol sa mga saksi, ngunit si Kiyota ay abala sa pag-iisip kung tama ang ginawa nila at tumawag sa mga pulis sa kanila para sa pag sa sandaling iyon, pinindot ni Sozon ang doorbell, ngunit nang makita niya ang sapatos ng ibang mga estudyante, naghanda siyang umalis. Pinigilan siya ni kiota at sinabihan siyang sabihin man lang sa kanila kung ano ang nahanap niya tungkol sa senaryo ng saksi. Sinabi ni Sozon sa kanila na si Ariana, ang may pink na buhok na nerd mula sa kanilang klase, ay saksi sa kaso, at agad siyang tinawagan ni Coach Aidep, ngunit hindi siya sumasagot tinanong ni Kiyota si Sozon kung bakit sa tingin niya ay saksi si Ariana, at ibinunyag niya na siya lang ang kumikilos ng kakaiba ng hilingi ni Coach Aide sa mga saksi na tumayo ng mas maaga. Pagkatapos ay sinabi ni Sozon ang isang misteryosong pahayag na kahit na tumstigo si Ariana at nalaman ng lahat na si Kenchi ay kumilos bilang pagtatanggol sa sarili, ito ay magiging walang kabuluhan. Ang lahat ay umalis sa silid pagkatapos nito, at habang si Kiyota ay nakahiga sa kama, muling binisita siya ni Coach Aida. Gusto niyang malaman kung ano ang ibig sabihin ni Sozon sa kanyang sinabi bago siya lumabas ng silid, at naglakad sila kung saan ipinaliwanag ni Kiyota na kumikilos si Kenchi sa paraang hindi siya gusto ng lahat. Kaya kahit walang pruweba, sapat na ang kanyang negatibong imahe para kumbensihin ang mga hukom na siya ay nagkasala. Hindi ito gusto ni Coach Idev ngunit sinabi ni Kiyota na walang ibang paraan ang mga bagay na pupunta sa kanilang panig. Sinabi ni Kiyota sa kanya na gawin ang kanyang makakaya kung gusto niyang tulungan si Kenji, at nanumpa itong tutulungan siya dahil kaibigan ito. Nagpapasalamat siya kay Kiyota sa payo nito, at nangakong kakausapin si Ariana mag-isa bukas. Kinabukasan, pumunta si Coach Aide upang makipag-usap sa kanya, at si Kiyota at Sozon ay nagtago sa malapit na parang mga nakakatakot na stalker upang marinig sila. Kinabahan si Ariana nang marinig ang pangalan ni Kenchi at sinubukang tumakas. Habang hinawakan ni Coach Aida ang kanyang kamay, nadapa siya kasama ang kanyang minamahal na kamera. Agad niyang tiningnan ang kanyang kamera at nakitang hindi na ito gumagana tumakbo siya palayo, iniwan si Coach Ida dahil ayaw niyang masangkot sa kasong ito, dahil maaari itong maglabas ng ilang madilim na lihim na itinatago niya sa mundo. Alam ni Kiyota na si Coach Ida ay isang level 999 na extrovert na hindi nagtitrigger ng mekanismo ng depensa, kahit na sinalakay niya ang personal na espasyo ng iba. Ngunit nilabanan siya ni Ariana, halos parang natatakot siyang makipag-ugnayan. Kinabukasan, hiniling ni Ariana si na Coach Ida at Kiota na samahan siya sa electronic store sa shopping center upang ayusin ang kanyang kamera. Tinanong siya ni Kiota kung talagang kailangan niya itong sumama, at hindi nagtagal ay nalaman niya ang dahilan ng makita niya ang kitakot-takot na tindero sa electronic store. Natatakot si Ariana sa kanyang mga kalokohan, at naisip ni Kiota na ito ang dahilan kung bakit kailangan niya ng suporta mula sa isang tunay na alpha male sinabi ng tindero na kakailanganin niya ng dalawang araw upang ayusin ang kamera, at hiniling kay Ariana na iwan ang kanyang address at mga detalye sa pakikipag-ugnayan sa kanya. Siya ay natatakot na ibigay ang kanyang mga detalye sa tindero, at kinuha ni Kiyota ang panulat mula sa kanya at sa halip ay pinunan ang kanyang mga detalye. Sinabi niya sa shopkeeper na kapag natapos na ang pag-aayos, maaari na lang niya itong kontaken mamaya binasasalamatan ni Ariana si Nakiota at Coach Aide sa pagsama sa kanya, ngunit masyado pa rin siyang kinakabahan. Umalis si Coach Aide patungo sa banyo, at ang kapaligiran ay agad na nagiging awkward nang wala siya. Pagkatapos ay naglakas loob si Ariana, at tinanong si Kiota kung ano ang pinakamagandang gawin tungkol sa kaso ni Kenchi. Sinabi niya sa kanya na gawin ang anumang nais ng kanyang puso, at sinabi niya na pakiramdam niya ay pagsisisihan niyang tumahimik. Tinanong siya ni Kiyota kung bakit siya pumunta sa kanya para humingi ng payo ng si Kosh Aida ay handang makipag-usap sa kanya, at sumagot siya na ito ay dahil ang kanyang mga mata ay hindi nakakatakot. Agad niyang napagtanto kung ano ang ibig sabihin nito, habang inaalala niya kung gaano kaiba ang hitsura ng mga mata ni Kosh Aida nang ipakita nito sa kanya ang kanyang tunay na panig. Iniisip niya na ang instincts ni Ariana ay kapantay ng spidey sense ni Spider-Man dahil hindi niya lubos na pinagkakatiwalaan si Coach Idel. Nagpa siya si Kiyota na tulungan siya, at sinabihan siyang itapon ang lahat ng iniisip tungkol sa kanyang mga aksyon sa pagtulong sa ibang tao at gawin ang gusto niya. Sinabi niya sa kanya na magpatotoo para sa kanyang sariling kapakanan, at nagpapasalamat si Ariana para doon. Dumating doon si Coach Aide sa lalong madaling panahon, at sinabi kay Kiyota na bibisita siya mamaya. Bumalik sila sa kanilang dorm kung saan ipinakita ni Coach Aide kay Kiyota ang nag-iisang page ni Ariana, kahit na medyo iba ang hitsura niya doon. Napagtanto nila na ang dahilan kung bakit siya nag-aalangan na tumstigo sa pabor ni Kenchi ay dahil gusto niyang protektahan ang kanyang pagkatao biglang nakatanggap si Coach Aide ng email mula kay Ariana, at bigla siyang handang kumilos bilang saksi. Sa susunod na araw sa klase, kinumpronta ni Sozon si Kiyota tungkol sa paggugol ng buong araw kasama si Coach Aide dahil siya ay delusional na siya ang kanyang pangunahing babae. Hindi man lang niya tinagago na nagseselos siya na mas binibigyang pansin ni Kiyota ang babaeng may mas magandang aset. Pagkatapos nito, sinabi niya sa kanya na ang pagdinig tungkol sa kaso ni Kenchi ay magaganap ngayon pagkatapos ng klase. Nagaganap ang pagdinig sa silid ng student council kung saan naruroon ang parehong partido. Si Manabo at ang secretary ng student council ay naruroon, at sinabi ni Sozo na nagkataon lang na makita siya sa isang maliit na pagdinig. Napagtanto ni Kiyota na dahil narito si Manabo, masyadong tense si Sozon at hindi niya mailabas ang kanyang tunay na potensyal nagsimula ang pagdinig, at binasa ng kalihim ang mga pahayag ng magkabilang partido na nagsasabing sila ay tinawag sa aneks at tinambangan doon. Sinabi ni Kenchi na sinaktan niya ang tatlong estudyante, ngunit ito ay sa pagtatanggol sa sarili. Napagtanto ni Kiyota na ang mga bagay ay hindi pabor sa kanila, at si Sozon ay tila nakalaan para gumawa ng anumang bagay na makakatulong. Walang patunay ng kawalang kasalanan ni Kenchi, at si Manabo ay malapit ng mag sa kanya na nagkasala. Nang wala ng ibang pagpipilian, biglang sinubukan ni Kiyota na kilitiin si Sozon at pinilit itong tumayo. Siya ay nahihiya at nagagalit sa kanya, ngunit sinabi niya sa kanya na kung hindi siya lalaban, sila ay matatalo. Nawala si Sozon sa kanyang kalunos-lunos na yugto, at sinimulang tanungin ang mga nasugatang estudyante hindi siya naniniwala sa kanilang mga pahayag, at sinabi na hindi posible para kay Kenshi na talunin silang tatlo ng sabay-sabay ng hindi nasugatan, at kung ayaw nilang lumaban, hindi rin sila matatalo ng husto. Ang mga estudyante mula sa klas C ay patuloy na nagsasabi na si Kenshi ang unang umatake sa kanila, at sa wakas ay nagpa siya si Sozo na tawagan ang kanilang saksi. Pumasok si Ariana sa silid sa kanyang hudyat kahit natakot na takot siya. Inamin niya na nakita niya ang mga estudyante ng C-class na unang sumalakay kay Kenchi. Hindi siya pinaniwalaan ang guru ng guro ng C-class, at sa tingin niya ay nagsisinungaling lang si Ariana para pagtakpan ang kanyang kaklase. Inakusahan niya si Sozo na siya ang sumusubok na manipulahin ng isang mahiyain na babae upang kumilos bilang isang saksi. Ngunit pagkatapos ay ipinahayag ni Ariana na mayroon siyang patunay. Ibinigay niya ang isang SD card na naglalaman ng larawang nakapost sa kanyang fanpage, at sinabing nasa Annex siya noong araw na iyon para sa isang photoshoot. Siya ay may isang larawan kung saan si Kenchi ay na-corner ng tatlong estudyante mula sa Class C. Ang guru ng Class C ay medyo dahado na ngayon, ngunit siya ay nagpapanggap pa rin na nangunguna at sinabing ang larawan ay nagpapatunay na halos wala tinatanggap niya na maaaring may kasalanan din sa kanyang mga mag-aaral, at nagmumungkahi ng kompromiso kung saan masuspine si Kenchi ng dalawang linggo, habang sinuspinde ng isang linggo ang kanyang mga estudyante. Alam ni Kiyota na ito ay isang Goodman level deal, at tinitingnan niya si Sozon para sa kanyang opinyon. Bumangon si Sozon at sinabing si Kenchi ay may malubhang problema sa saloobin na kailangan niyang lutasin, at dapat niyang isipin iyon. Gayunpaman, tumanggi siyang tanggapin na siya ay nagkasala para sa insidenteng ito at hindi tinatanggap ang pag-aayos. Ipinahayag ni Sozo na ang buong insidenteng ito ay itinakda ng mga mag-aaral sa C-class, at sinasabing tunay na inosente si Kenchi. Ang magkabilang panig ay bumaling kay Manabo at sinubukan siyang kumbansihin na sila ang mga biktima sa kaso, at sinabi niya na ang isa sa kanila ay nagsisinungaling. Inanunsyo niya na ang kanyang desisyon ay ilalabas bukas ng gabi sa ganap na alas 4, at kung walang makapagbibigay ng mas konkretong patunay sa panahong iyon, titiyakin niya ang mahigpit na parusa para sa lahat ng partido. Pagkatapos noon, umalis na si Sozon dahil wala siyang balak na matalo sa mini courtroom drama. Humingi ng paumanhin si Ariana kay Kiyota, na sinasabi na kung siya ay sumulong sa simula pa lang, magiging mas mabuti ang mga bagay sa sandaling iyon, lumabas si Manabo at ang kanyang sekretarya at tinutuya si Kiyota, na sinasabing naisip niyang pumunta siya dito ngayon na may ilang diskarte. Sinasabi niya na hindi siya naglalaro ng chess or pamato. Lumingon si Manabo kay Ariana, at sinabing kung hindi niya mapatunayan ang sinabi niya kanina, ituturing itong kasinungalingan. Siya ay kinakabahan, ngunit habang sinasabi ni Kiyota na naniniwala siya sa kanya, biglang itinoon ni Manabo ang lahat ng kanyang atensyon sa kanya at binigyan siya ng malakas na hampas sa dingding, bago nagtanong kung maaari niyang patunayan na ang babae ay nagsasalita ng totoo. Kinabukasan, naghahanap si Nakiyota at Suzo ng katibayan ng pagiging inosente ni Kenchi. Pumunta sila sa annex kung saan nangyari ang away at nalaman nilang walang security camera dito biglang nakakuha ng ideya si Sozon, at nanatili siya sa likod upang subukan ito habang si Kiyota ay bumalik sa silid-aralan kung saan nakaupong mag-isa si Ariana. Mas maaga ngayon, nakatanggap siya ng maraming komento mula sa isang stalker sa kanyang mga nag-iisang tagahanga sa Patreon, na nagsasabing alam niya ang kanyang tunay na pagkatao. Natakot siya at pagkatapos ay nakakita siya ng maraming sulat sa kanyang locker, na ang ilan ay may mga larawan niya noong nasa palengke siya si Ariana ay nababalisa, at natigilan siya ng mapagtonto na siya ay nasa malalim na problema. Napansin ni Kiyota na mukhang tensyonado siya, at sinabi sa kanya na hindi niya kailangang tumstigo ngayon kaya dapat siyang magpahinga. Sinabi niya na ligtas si Kenchi at ang kanilang klase salamat sa kanya, at hiniling niya sa kanya na pumunta sa kanya kung kailangan niya ng tulong sa anumang bagay. Mas kumpiyansa si Ariana pagkatapos marinig ang kanyang mga salita, ngunit nang malapit na niyang ibahagi ang problema niya sa kanya, nakatanggap si Kiota ng mail mula kay Coach Aide tungkol sa investigasyon. Humingi siya ng tawad kay Ariana at nangakong papakinggan siya mamaya. Ngumiti si Ariana at sinabing okay lang pero may napansin siya sa kanya pagkatapos ay pumunta si Kiyota sa annex kung saan dumating ang tatlong nasugatang lalaki mula sa class C, dahil nakatanggap sila ng mensahe mula kay Coach Aida. Sinabi sa kanila ni Kiyota na hindi darating si Coach Aida, at siya ang tumawag sa kanila dito. Ang mga lalaki ay walang interes na makipag-ugnayan sa ibang lalaki, at sinabi lang nila sa kanya na si Kenchi ang nag-udyok sa pag-atake kaya dapat niyang makuha ang kanyang parusa. Nagsimula silang umalis ngunit pinigilan sila ni Sozon. Sinabi sa kanila na kung aalis sila ngayon ay pagsisisihan nila ito sa natitirang bahagi ng kanilang buhay. Wala rin silang balak makinig sa kanya kaya itinuro ni Sozon ang isang security camera sa dingding na ikinagulat nila. Sabi ng isa sa kanila, kung laging nandito ang mga camera ay may patunay na si Sozon na una nilang inatake si Kenchi at hindi siya nakikipaglaro sa kanila. Sumagot si Kiota na kahit na may patunay na iyon, sinaktan sila ni Kenchi at iyon ay isang krimen kaya hindi rin nila malayang magagamit ang security footage. Pagkatapos ay sinabi niya na si Kenchi ay mapaparusahan ngunit hindi matindi, ngunit silang tatlo ay mapapatalsik dahil sa pagsisinungaling at isinangkot pa nila maging ang presidente ng student council dito. Iginiit ni Kiyota na sinusubok sila ng paaralan upang makita kung paano nila mareresolba ang problemang ito, at kaya naman wala pang sinasabi sa kanila ang administrasyon. Ang mga lalaki ay nabalisa at natatakot sila na sila ay talagang mapatalsik. Gusto nilang aminin na sila ay nagsinungaling at umaasa na ang paaralan ay magiging mapagpatawad sa kanila, ngunit ang kanilang pinuno ay hindi isang mabait binigyan siya ni Sozon ng ideya na iligtas ang parehong mga klase, at idinagdag ni Kiyota ang pagsasabi sa mga lalaki na bawiin ang kanilang mga reklamo para walang mapaparusahan. Tinatawagan ng leader ang kanyang boss para kumuha ng direksyon ngunit inagaw ni Sozon ang kanyang telepono, at sinabihan siyang magpakalalaki at ihinto ang pag-asa sa kanyang boss para gawin ang lahat ng kanyang desisyon. Babatukan na sana niya ito ngunit nakita niya ang kamera at huminto. Nagagawang kumbensihin siya ng ibang mga lalaki na umatras at sa huli ay binawi nila ang kanilang reklamo. Pagkatapos nito, pumunta si Kiyota upang makipagkita kay Hana na bumili ng mga security camera para sa kanya dahil sa ginawa niya noon para sa kanya. Ipinangako niyang babayaran niya ang mga puntos na hiniram niya sa kanya nang bigla siyang makatanggap ng tawag mula kay Ariana. Hiniling niya sa kanya na tulungan siya, ngunit biglang natapos ang tawag sinubukan ni Kiyota na tawagan siya pabalik ngunit si Ariana ay naipit sa dingding ng kanyang stalker na walang iba kundi ang tindero sa electronics store. Habang ipinapahayag niya na dadalhin niya siya sa bahay at ikukulong siya sa kanyang basement, napagtanto ni Ariana na siya ay tiyak na mapapahamak. Bumagsak siya sa lupa at naalala kung paano ipinangako ni Kiyota na tutulungan siya kung siya ay nasa problema. Nagmamadali siyang pumunta sa kanyang telepono pero nahuli siya ng tindero at muling itinulak siya sa lupa. Gagawin na niya ang gusto nito, nang biglang dumating doon si Kiyota at nag-click sa larawan nito sa ginagawa niya sa dalaga. Sinabi niya sa tindero na siya ay makikita sa balita bukas, at siya ay mukhang ang uri ng isang tao na madaling itapon sa bilangguan. Sinubukan ng lalaki na tumakbo para dito, ngunit nandoon na si Hana kasama ng mga security officer na hinuli ang lalaki. Sa kabila nito, patuloy pa rin siyang nagbibiro tungkol sa pagiging tagahanga ni Ariana at sinabing mahal siya nito. Nagagalit si Ariana dito at sinabing hindi niya ito tagahanga, at ayaw na niyang makalanghap muli ng parehong hangin tulad niya. Natigilan ang lalaki at sinimulan siyang kutsain habang kinakaladkad siya ng mga opisyal palayo. Sinamahan sila ni Hana upang harapin ang mga formalidad, at ipinalam ni Kiyota kay Ariana na nagawa niyang subaybayan siya dahil siya ay isang stalker at sinusubaybayan ang lahat ng mga babae na may mga contact details na mayroon siya. Nagsisimula si Ariana na humagulgul tungkol sa kung gaano siya kaawa-awa, ngunit nagpasalamat kay Kiyota sa pagtulong sa kanya at nangako na magiging mas kumpiyansa sa kanyang sarili mula ngayon. Samantala, tinawagan ng guru si Sozon sa rooftop para tanungin kung paano niya napaatras ang mga lalaki sa class C. Tumanggi siyang sabihin sa kanya ang mga detalye at hindi man lang isiniwalat kung kaninong ideya iyon. Hinahayaan siya ng guru na itago ang kanyang mga sekreto, ngunit pinapayuhan siya na kung talagang gusto niyang maabot ang class C, dapat niyang subukang maunawaan kung anong uri ng tao talaga si Kiyota bago maging huli ang lahat. Tinanong siya ni Sozon kung ano ang ibig niyang sabihin, at tinanong siya kung hindi ba siya nakakapagtaka na tinutulungan ni Kiyota ang lahat habang inililihim ang kanyang tunay na kakayahan. Sinabi niya na ayon sa paaralan, ang D-class ay ang lugar para sa lahat ng mga kaso ng depekto at kabilang sa mga ito, si Kiyota ang tila ang pinakasira at may depekto. Sa kabilang banda, naglalakad si Kiyota pabalik sa kanyang klase ng makasalubong niya si Manabo at ang kanyang sekretarya. Ipinaalam sa kanya ni Manabo na binawi ng mga lalaki mula sa klas C ang kanilang mga reklamo, at sa tingin niya ito ang paraan ni Kiyota upang patunayan na hindi nagsisinungaling si Ariana. Si Kiyota ay hindi nangangailangan ng anumang kredito at sinabi na ito ang lahat ng plano ni Sozon. Gayunpaman, iniisip ni Manabo na siya ay napakatalino para maiwang mag-isa at nag-aalok sa kanya ng posisyon sa student council tinanggihan lang ni Kiyota ang kanyang alok na nagsasabing ayaw niyang maglagay ng higit na pagsisikap kaysa sa bare minimum. Tinanggap ni Manabo ang kanyang desisyon, ngunit sinabi sa kanya na hindi siya susuko sa kanya. Umalis siya at pagkatapos ay napansin ni Kiyota na si Sozon ay naruroon sa buong oras at narinig niya ang lahat sabay silang aalis papunta sa kanilang mga dorm, at habang naghihintay sila sa crossing, tinanong siya ni Sozon kung minanipili niya siya para magkaroon ng planong gumamit ng mga peking security camera. Sinabi ni Kiyota na hindi niya naiintindihan ang sinasabi niya at nauna siyang maglakad, ngunit pinigilan siya nito dahil hindi pa siya tapos. Gusto niyang malaman kung ano ang kanyang layunin, at tumugon si Kiyota na gusto lang niyang mamuhay ng mapayapa sa kanyang buhay paaralan at tulungan ang kanyang mga kaibigan. Sinabi ni Sozo na kalokohan dahil hindi siya ang tipong tumutulong sa sino man. Ang kanyang mga salita ay biglang nagpaalala kay Kiyota ng isang nakakatroma na memorya ng pagkabata, noong siya ay nasa isang kakaibang pasilidad kasama ang iba pang mga bata sa kanyang edad. Ang kanyang kaibigan ay biglang bumagsak at nagsimulang magkaroon ng seizure, at malamig niyang binantayon siya. Biglang nagdilim ang mukha ni Kiyota nang maalala niya ito, at sinabi niya kay Sozo na tutulungan niya itong makapasok sa Class A ayon sa gusto niya, ngunit hindi niya dapat balikan ang kanyang nakaraan. Samantala, nakipagpulong ang pinuno ng Class C sa tatlong nasugatang lalaki na sangkot sa insidente kay Kenshi. Siya ang nag sa kanila na itakda si Kenshi para sa pagpapatalsek, at hindi siya natutuwa na sila ay nabigo. Malapit nang magsimula ang summer break, at binugol ni Sozon ang lahat ng kanyang oras sa pag-aaral sa kanyang silid. Isang araw, tinawagan siya ni Kiyota pagkalabas niya sa shower, at patuloy niyang tinatanggihan ang mga tawag nito, ngunit mapilit siya at pinilit siyang sagutin ang tawag. Tinanong niya ito kung gusto nitong sumama sa pool kasama niya, at sa kabila ng pagtanggi sa kanya noong una, sa huli ay pumayag itong sumama sa kanya kapag sinabi nito sa kanya na para iyon sa buong D-class. Sinimula ni Kiyota na ang lahat ng mga lalaki ay naging masasamang kilabot, at plano nilang subaybayan ang mga babae. Alam niyang kahit subukan niyang pigilan ang mga ito, hinding-hindi sila magpapapijol. Kaya naman gusto niyang iset up sila para sa kabiguan, at pumayag si Sozon na tulungan siya sa bagay na iyon. Agad niyang naabutan si Yosok at ang kanyang kasintahan, na nangungut siya kay Sozon, na sinasabing ipinalagay nilang nasawi na siya dahil hindi siya lumabas ng kanyang silid sa loob ng isang buwan. Iniimbitahan ni Yosuke si Sozo na sumama sa kanila kung minsan, ngunit hindi siya interesadong makipagkaibigan sa sino man. Sinabi niya iyon ngunit natagpuan pa rin niya ang sarili kina Coach Aide, at Aryana na naghihintay para kay Kenchi at sa iba pang trio student. Tumakbo sila papasok at humingi ng paumanhin dahil nakatulog sila ng late ngunit itinuro ni Aryana na galing sila sa direksyon ng pool. Nataranta sila nang marinig ito dahil pinaplano nilang subaybayan ang silid ng pagpapalit ng mga babae, at pag-usapan sa Morse Code kung paano sila nabigo. Sa sandaling iyon ay nakasalubong nila si Hana at ang kanyang mga kaibigan mula sa Class B, na nandoon din para mag-enjoy sa pool time habang ang iba ay naglalaro ng beach volleyball at nag enjoy sa fan service. Ang mga lalaki ay may isang espesyal na kokonan na sumusubok na magpuslit ng mga kamera sa silid ng pagpapalit ng mga babae. Nabigo sila at nagpasya na ay abort ang misyon, ngunit ang pinuno ng Class C ay pumunta roon kasama ang kanyang mga alipors, at hindi pinapansin ang sign na work in progress. Upang iligtas ang kanilang kasamahan mula sa paghuli sa kanya, tumakbo si Kenchi para pigilan ang pinuno ng C-Class. Sa lalong madaling panahon ang lahat ng mga big shot ng paaralan ay dumating doon, at ang sitwasyon ay nagiging tense. Sa kabilang banda, ang d class na koponan ay natatalo sa beach volleyball, at iniisip ni Sozon na ito ay dahil si Kiyota ay ginulo ng lahat ng mga babaeng nakabakini sa kanilang paligid. Ang kanilang laro ay biglang naputol habang ang mga tao ay nagsimulang magtipon malapit sa pagpapalit ng silid, at ang lahat ng mga lalaki ay umalis upang ay back up ang kanilang kaibigan na natigil sa loob. Maging si Kiyota ay nakatanggap ng mensahe upang maakit ang atensyon mula sa silid ng pagpapalit, at nagpasya siyang tulungan ang mga lalaki. Bumaling siya kay Sozon at hinikayat itong umakyat sa pinakamataas na puntong mahahanap niya, para ihatid ang talumpating ako ang pinakamaganda sa buong paaralan. Ang plano ay gumana, at dinala niya ang lahat upang marinig ang kanyang talumpati tungkol sa kanyang figure, na nagbibigay sa kanilang mga kaklase ng pagkakataong makatakas mula sa silid palitan. Kinalaunan sa araw na iyon, pumunta si Sozon kay Kiyota at sinabing nakakita siya ng ilang kamera sa silid ng pagpapalit ng mga babae tulad ng sinabi nito sa kanya kanina. Inalis niya ang mga ito at itinapon ng ligtas upang matiyak na walang darating na komplikasyon. Tinanong ni Kiyota kung nag-enjoy ba siya sa pool, at sumagot si Sozon na hindi siya nag-enjoy dahil mas gusto niyang mag-aral ng mag-isa si Kiyota ay hindi humanga sa kanya, at itinulak siya sa pool nang hindi niya alam na hindi niya kailangang gawin iyon para mabasa siya. Habang sinusubukan niyang tulungan siyang makaakyat, hinayla siya nito sa pool, bilang paghihiganti, ngunit naisip ni Coach Aiden na naglalaro sila kaya sinimulan niya itong magsplash. Ang iba pa nilang mga kaibigan ay sumali, at sila ay may kaunting kasiyahan. Sa gabi, nakatanggap si Sozo ng group photo mula kay Kiyota, at sa wakas ay ngumiti siya, inamin na masaya ito. Pagkalipas ng ilang araw, ang mga mag-aaral sa unang taon ay pumunta sa isang bakasyon sa pagpopondo sa paaralan sa isang marangyang cruise ship. Si Kiyota ay nakipag-usap sa guro sa teatro kung saan ipinaalam niya sa kanya na may isang lalaki na nakipag-ugnayan sa paaralan, at sinabihan silang paalisin siya. Sumagot si Kiyota na hindi niya alam kung sino ang taong iyon, ngunit hindi siya maaaring paalisin ng mga ito nang walang makatarungang dahilan sinabi ng guro na tama siya at hanggat siya ay isang mag-aaral dito, ang mga patakaran ay poprotekta sa kanya. Ngunit kung siya ay nagdudulot ng mga problema, ang mga bagay ay iba. Sinabi sa kanya ni Kiyota na wala siyang intensyon na gumawa ng anumang bagay na magdudulot sa kanya ng problema, ngunit sinabi lang ng guro sa kanya na walang halaga sa kanya ang kanyang intensyon at kung sa tingin niya ay may problema siya, paniniwalaan siya ng paaralan. Pagkatapos ay inalok niya si Kiyota ng deal, at bilang kapalit ng pangako na tame time niyang Leonin na maabot ang Class A, pananatilihin niya itong takpan at bibigyan din siya ng ilan sa kanyang mga ginamit at hindi nalinis na damit. Sinusubukan ni Kiyota na magtrabaho sa kanyang sarili, kaya tumanggi siyang tanggapin ang kanyang deal at nagsimulang lumayo, ngunit pagkatapos ay binablockmail siya nito na paalisin siya sa kasong iyon, at mawawalan siya ng kalayaan. Galit na galit si Kiyota at hinawakan ang kanyang kwelyo, ngunit tinitigan siya ng guro sa mata at hiniling sa kanya na gawin ang kanyang desisyon dito mismo. Tinanggap niya ang kanyang alok ngunit binalaan siya nito na pagsisisihan niya ang pagsisikap na manipulahin siya. Bilang tugon, ngumiti ang guro na punong-puno na ng panghihinayang ang kanyang buhay pumunta si Kiyota sa rooftop para makalanghap ng sariwang hangin, at napagtanto niya na hindi magiging madali ang pamumuhay sa isang payak at mapayapang buhay ngayon, ngunit mukhang marangya iyon mula sa isang taong nabubuhay sa ibabaw ng marangyang cruise ship. Ang barko ay may isang nangungunang klaseng restaurant, isang teatro, isang pool, at kahit isang spa, at ang lahat ng mga mag-aaral ay natutuwa na sila ay nagkaroon ng pagkakataong mamuhay sa pinakamataas na antas ng pamumuhay ang mga babae ay nagsasaya sa pool, at ang mga lalaki ay nagsasaya sa pagtingin sa kanila. Si Kanji, isa sa trio student, ay nagpa siya na ipagtapat ang kanyang nararamdaman kay Coach Aida, at sinusuportahan siya ng kanyang mga kaibigan. Gayunpaman, kapag nakikipagkite siya sa kanya ng pribado, maaari lamang siyang humingi ng pahintulot sa kanya na tawagan siya sa kanyang ibinigay na pangalan sa halip na ang kanyang apelido walang problema si Coach Aide dyan, at tinawag pa niya siya sa kanyang unang pangalan, na naging sanhi kay Kanjo na magsaya. Si Kenchi at kanyang kasama ay namotivate na makita ang tagumpay ng kanilang kaibigan, at ngayon ay gusto na rin nilang lapitan ang kanilang mga crush. Gusto ni Kenchi na makasama si Sozon na silang dalawa lang, habang si Ariana naman ang pinupuntirya ng isa. At naaawa na si Kiyota sa kanilang dalawa dahil may pupuntahan silang lugar kung saan kahit ang friend zone ay parang paraiso. Pagkatapos nito, pumunta sila sa restaurant at iniisip kung libre ba talaga ang pagkain. Lumapit sa kanila ang isang waiter at dinala sila sa isang bakanteng mesa bago sila nakapagdesisyon. Pinahiya ng isa sa kanila ang sarili sa malakas na pagtawag sa waiter para kunin ang order nila, na parang isang hindi sibilisadong tao. Tinutuya sila ng isang estudyante mula sa A-class dahil sa pagiging walang modo, at nakipag-away si Kenchi sa kanya. Gayunpaman, ang vice leader ng klase, si Keita Kori, ay pinigilan ang kanyang kaklase na maging walang modo, at sinabihan si Kenchi at ang kanyang mga kaibigan na matuto ng ilang asal kung gusto nilang makakuha din ng higit pang mga puntos. Nabalitaan ni Kiyota ang tungkol kay Keita Kori, at alam niyang isa siya sa mga nangungunang talentong estudyante ng kanilang batch. Nang maglaon, habang nagpapahinga siya sa kanyang silid na iniisip ang alok ng guro, binisita siya ni Yosou. Inaanyayahan niya si Kiyota na maghang out kasama ang kanyang mga kaibigan, ngunit tila may ilang lihim na motibo sa likod nito. Matagal na nanahimik si Kiyota, at kalaunan ay inamin ni Yosok na kailangan niya ang kanyang tulong sa pakikipagkasundo kay Sozon. Naniniwala siya na kung gusto nilang umunlad bilang isang klase, kailangan nila si Sozon na makipagtulungan sa lahat hindi masaya si Kiyota na tinatrato siya ng lahat na parang VPN para ma-access si Sozon, ngunit bago niya maibigay ang kanyang sagot, tumawag si Yosok mula sa kanyang kasintahan at umalis para sa kanilang party. Di nagtagal pagkatapos noon, tinawagan ni Sozon si Kiyota sa lounge dahil naniniwala siya na ang paglalakbay na ito ay hindi isang bakasyon lamang, at dapat may higit pa rito. Naalala ni Kiyota na ang barko ay patungo sa isang boarding house sa isang isla na pag-aari ng paaralan, at pakiramdam niya ay may maaring mangyari doon. Biglang dumating doon ang pinuno ng klasi na si Kakero at umupo sa tabi ni Sozon. Pinupuri niya ang plano nitong maglagay ng mga nakapirming security camera sa annex para iligtas si Kenji at pagkatapos ay sinimulang akitin siya. Sinabihan siya ni Sozon na umatras, ngunit naging sensitibo si Kakero at nagklik pa ng isang larawan ng walang pahintulot niya. Sinabi niya sa kanya na siya mismo ang haharap sa kanya sa susunod, at magsisimulang umalis nang biglang dumating doon ang kanyang side chick na si Mia. Naiinis siya kay Kakero dahil nakikipaglokohan ito sa ibang babae, pero hindi man lang niya ito pinapansin. Tinatawagan niya ito upang pag-usapan ng anumang gusto niya sa kanyang silid sa gabi, at sinabihan siyang magdala ng kahit ano. Ibinato ni Mia ang kamay niya, ngunit pinigilan siya ng bodyguard ni Kakero at pagkatapos ay hinamped siya sa rehas, habang sinusubukan niyang sundan siya. Sinubukan ni Kiyota na tulungan siyang makatayo, ngunit galit na galit na tinampol ni Mia ang kanyang mga kamay, at naisip ni Sozon na malapit nang bumagsak ang Class C. Mamaya ng gabing iyon, tinawagan ni Ariana si Kiota para makipagkita sa kanya ng pribado dahil gusto niyang may sabihin ngayong gabi. Gayunpaman, nang bigla itong sumulpat sa likuran niya, nakalimutan niya ang sinabi nito. Sa kabutihang palad, sinasabi ni Kiota na hindi niya narinig ang kanyang sinasabi kanina, at si Ariana ay naglabas ng isang cover story na gusto lang niya ng tulong nito sa pakikipagayos sa mga kaklase sinabi ni Kiyota na hindi iyon malaking bagay, at hinawakan niya ang mga kamay nito habang nagpapasalamat sa kanya. Ngunit si Coach Aida ay dumating doon sa sandaling iyon, at si Ariana ay umiwas, at binitawan ang mga kamay ni Kiyota bago tumakbo palayo, iniwan silang mag-isa. Itinuro ni Coach Aida ang magandang mabituwing kalangitan, at muling naalala ni Kiyota ang gabing nakita niya ang madilim na bahagi nito nagpa siya siyang umalis sa kanyang silid, ngunit biglang inilabas ni Coach Aida ang kanyang madilim na bahagi at sinabihan siyang huminto. Kumapit siya sa shirt nito at some andel sa likod nito, nagtatanong kung nag-iingat ito sa kanya. Tumanggo si Kiota, at biglang naging normal si Coach Aida at humingi ng paumanhin sa kanya para sa kanyang negatibong sarili ngayon. Gusto niyang anyayahan siya sa kanyang silid, ngunit sa pagtingin sa walang emosyon nitong mukha, nagpa siya si Coach Aida na lumayo na lang. Kinaumagahan, habang nakahiga si Kiota sa kanyang kama, narinig niya ang kapitan ng barko na tinatawag ang lahat ng estudyante sa deck upang saksihan ang tanawin habang papalapit sila sa isla. Pumunta siya sa deck at napag-alaman na lahat ay nakatingin sa tropikal na isla na kanilang pupuntahan. Di nagtagal pagkatapos nito, lahat ng mga estudyante ay nagpalit ng mga tracksuit at naghihintay sa mga linya. Sinabi sa kanila ng guro na malapit na silang makatanggap ng mga tagubilin tungkol sa kung ano ang mangyayari sa isla. Walang sino man ang papayagang magdala ng anumang personal na gamit sa isla, at makakatanggap sila ng Fitbit na may GPS na magsisilbing kanilang ID card. Ipinaliwanag niya na kung sino man ang magalis ng Fitbits habang nasa isla, ito ay mapaparusahan, at sinabi ni Sozo na talagang nag-iingat ang paaralan tungkol dito. Di nagtagal pagkatapos nito, nagsimulang ipaliwanag ng guro sa klase ang mga detalye. Ipinahayag niya na ito ang simula ng kanilang unang espesyal na pagsubok kung saan kailangan nilang mabuhay sa isla sa loob ng isang linggo. Hindi nagtagal, ang mga estudyante ay ibinaba sa isla na may ilang mga pangunahing bagay lamang. Binigyan sila ng dalawang malalaking tent, isang kahon ng post-poro, backpack, at sunscreen habang mahina hong binabasa ni Yosok ang listahan ng mga bagay na ibinigay sa kanila, Nate tense ang ibang mga estudyante dahil hindi pa sila nakapanood ng kahit isang episode ng Man vs. Wild, at hindi alam kung paano mabubuhay sa isla. Binigyan din sila ng 300 special event points kung saan maaari silang bumili ng mga item tulad ng pagkain, tubig, at mga tool para sa barbecue gusto ng ibang mga estudyante na gumamit ng mga puntos at magsaya, ngunit hindi iyon gusto ni Yosok dahil ang lahat ng natitirang mga espesyal na puntos ay idaragdag sa kanilang mga puntos sa klase. Pagkatapos ay binasa niya ang natitirang bahagi ng manual ng pagtuturo, at nalaman na mawawalan sila ng mga puntos para sa sakit o malubhang pinsala, polusyon sa kanilang kapaligiran, hindi naruroon sa mga roll call, at mga krimen laban sa isa't isa o iba pang mga klase. Mayroon ding mga paraan upang makakuha ng higit pang mga puntos sa pamamagitan ng paghahanap ng mga espesyal na lugar na nakatago sa isla. Ang ilang mga babae ay gustong gumastos ng ilan sa kanilang mga puntos para maging komportable ang kanilang pananatili sa isla, ngunit iniisip ng ibang mga mag-aaral na dapat nilang itago ang kanilang mga puntos hanggat kaya nila dahil ito ay magpapalaki sa kanilang mga pagkakataong umangat sa paaralan. Pinangunahan ng kasintahan ni Yosok ang mga babae sa paghiling na bumiliman lang sila ng disenteng palikuran para sa mga babae, ngunit sinabi ng isang tagahanga ni Franklin Mayano na hindi sila dapat makakuha ng espesyal na pagtrato para lamang sa pagiging babae. Sumama sa kanya ang ibang mga lalaki at nagsimulang makipag-away sa mga babae, at napagtanto ni Nakiota at Suzon na ang pagsubok na ito ay magiging mas nakakalito kaysa sa inaakala nila. Pagkatapos nito, ang lahat ay umalis sa kagubatan upang maghanap ng pagkain at isang angkop na lugar ng camping. Mukhang hindi mapalagay si Sozon, at sinabi niya kay Kiyota na ang pagiging nasa kalikasan at sa paligid ng ibang tao ay dalawang bagay na kinasusuklaman niya, at ang parehong mga bagay ay pinagsama dito. Sa lalong madaling panahon, lahat ay nagpahinga at si Yosok ay nagawang kumbinsihin ng ibang estudyante na ang mga babae ay nangangailangan ng isang hiwalay na banyo upang manatiling malusog, at iyon ay magpapalakas lamang sa kanilang pagganap. Pagkatapos nito, tinanong niya kung may gustong sumama sa kanya sa paghahanap ng angkop na lugar ng camping. Siyam na mag-aaral ang nagboluntaryo, kabilang si Nakiyota at Oriana, at sila ay nakapasok sa mga pangkat ng tatlo si Kiyota ay ay papares na Oriana at Ryusok, ang Japanese na bersyon ni Johnny Bravo na nagpakilalang pinnacle of elegance. Nalaman ni Kiyota na si Ryusok ay may napakahusay na pisikal na kakayahan at lubos na tiwala sa kanyang sarili, at tumalon siya mula sa isang puno patungo sa isa pa na parang unggoy. Nahihirapan si Oriana na makipagsabayan sa kanya, at hiniling sa kanya ni Kiyota na magdahan-dahan ng kaunti or sila ay mawawala. Kumpiyansa na sinabi sa kanya ni Riosok na walang paraan na maliligaw sila sa kagubatan na tulad nito, at iyon ang dahilan kung bakit patuloy siyang umindayog mula sa isang sanga patungo sa isa pa. Sa kalaunan ay iniwan niya si Nakiota at Oriana, at napadpad sila sa isang kuweba. Iniisip ni Oriana na maaaring isa ito sa mga espesyal na lugar kung saan pinananatili ang mga bonus point, at sumang-ayon si Kiota pagkatapos ay naalala niya ang sinabi sa kanila ng guro tungkol sa mga espesyal na spot at mga bonus na puntos. Ang mga espesyal na spot ay karaniwang may mga may hard points na tanging ang itinalagang pinuno ng klase ang maaaring mag-claim ng pagmamayari ng paggamit ng mga espesyal na keycard. Makakakuha sila ng isang bonus point para sa bawat walong oras na hawak nila ang bonus point, at kailangan itong i-claim muli ng leader pagkatapos mag-expire ang walong oras higit pa rito, sa pagtatapos ng espesyal na pagsusulit, ang bawat klase ay bibigyan ng pagkakataong mahanap ang pinuno ng ibang mga klase. Kung nakuha nila ito ng tama, makakakuha sila ng 50 puntos sa klase para sa bawat tamang sagot, ngunit para sa bawat maling sagot, mawawalan sila ng 50 puntos sa klase, at ang mga puntos ng bonus na nakuha nila mula sa mga espesyal na lugar ay kakanselahin din. Alam ni Kiota na ang pagsubok na ito ay parang laro ng tagwa na sinamahan ng rulet, at malalaman nila ang tungkol sa mga lider ng kaaway sa pamamagitan ng pag-scout ng mga espesyal na puntos. Pupunta na si Ariana sa kwebo, ngunit may napansin si Kiota at agad siyang hinayla sa mga palumpong. Lumabas sa kwebo si Kate Corey mula sa Class A na hawak ang keycard may isa pang estudyante na kasama niya na nag-iisip na maswerte silang nakuha ang lugar na ito ng napakaaga, ngunit nakita ito ni Kate Corey nang makita niya ito mula sa barko. Hayagan niyang sinabi sa kanyang kaibigan na tungkulin niya bilang pinuno na pamahalaan ang lahat sa Class A, ngunit sinabihan siyang mag-ingat sa anumang bagay kahit na bahagyang hindi karaniwan. Bigla siyang may nakitang mali at tumungo sa mga puno. Gayunpaman, si Kiyota at Ariana ay ligtas mula sa kanya sa pamamagitan lamang ng isang manipis na margin, at pagkaalis ni Keita Corey, sa wakas ay binitawan ni Kiyota ang kamay niya sa mukha ni Ariana sa buong oras. Nakahinga siya ngayon, ngunit si Ariana ay tila nababalisa. Tiningnan nila ang kuweba pagkatapos noon at bumalik sa kanilang klase. Samantala, natagpuan ni Kanjo ang isang angkop na campsite sa tabi ng ilog na may malinis na tubig at maraming isda. Ang lugar ay isa ring espesyal na lugar na tanging ang pinuno ng kanilang klase ang maaaring mamahala. Nagpatawag si Yosok ng isang pagpupulong, at napagpasyahan na panatilihin nila ang lugar na ito bilang kanilang base, at kumuha din ng isang espesyal na lugar upang makakuha ng isang punto bawat walong oras. Ang ibang mga estudyante ay nagmumungkahi ng paraan upang itago ang pagkakakilanlan ng pinuno sa pamamagitan ng pagsakop sa lugar, ngunit pagkatapos ay lumutang ang tanong, sino ang kanilang magiging pinuno? Bago magmungkahi ang sino man sa kanilang mga pangalan, tinawag ni Coach Aida ang lahat para sa isang tsikahan. Sinabi niya na ang pinuno ay dapat na isang taong hindi gaanong namumukod tangi at responsable. Iminungkahi niya ang pangalan ni Sozon para dito, at agad namang pumayag si Yoso. Nag-alinlangan si Sozon, ngunit nang mag-apply si Kenchi na maging pinuno kung ayaw niya, mabilis niyang inaako ang responsibilidad. Pagkatapos nito, inaangkin niya ang espesyal na lugar, at ang iba ay nagsimulang mag-set up ng kampo. Hindi sila sigurado tungkol sa pag-inom ng tubig ng ilog, ngunit si Kanjo ay nanonood ng lahat ng uri ng mga palabas sa kaligtasan sa Discovery Channel, at naniniwala na ito ay ganap na ligtas dahil mukhang napakalinis nito. Hiniling ni Yosuke kay Kiyota na manguha ng panggatong, at gusto niyang isama si Sozon. Wala siya sa mod na gumawa ng anumang pisikal na gawain at pumasok sa loob ng kanyang tent, kaya't isinama niya sina Oriana at si Dante. Gustong subukan ni Dante na umamin kay Oriana at sa tingin niya ay may pagkakataon siya, ngunit hindi niya ito pinapansin katulad ng hindi ako pinapansin ng crush ko. Habang sila ay bumalik sa kanilang kampo pagkatapos mangulekta ng panggatong, nakita nila si Mia mula sa klase na nasugatan sa ilalim ng isang puno may mga pasa siya sa buong mukha at madumi rin ang mga kamay. Si Dante ay likas na nagmamadali upang tulungan siya, ngunit pinigilan siya ni Kiota saglit at pagkatapos ay hinayaan siyang umalis pagkatapos ma-verify na walang bitag dito. Tinanong nila si Mia kung sinaktan siya ng kanyang mga kaklase, at nagalok na dalhin siya sa kanilang klase kung kailangan niya ng tulong. Ipinaalala niya sa kanila na siya ay kanilang kaaway dahil siya ay mula sa C-class, ngunit sina Oriana at Dante ay mapilit. Sa campsite, ipinakita ni Kanjo ang kanyang karanasan sa camping at nagsimula ng apoy, habang si Coach Aida at ilang mga babae ay nakahanap ng lahat ng uri ng prutas na natagpuan nila sa gubat. Habang sila ay nagtataka tungkol sa mga prutas na nakakain, sinabi sa kanila ni Kanjo ang tungkol sa lahat ng mga prutas na maaari nilang kainin at ang mga magdudulot sa kanila ng kasawian. Tumataas ang kanyang ranggo sa klase, at pagkatapos makakuha ng ilang pansin, bigla siyang humingi ng tawad sa mga babae para sa pagtutol sa kanilang kahilingan na makakuha ng isang hiwalay na palikuran para sa kanila kanina. Nagulat si Kiyota na talagang mas mabuting tao si Kanjo kaysa sa inaakala niya. Pagkatapos nito, sinabi ni Yosok na dapat nilang subukang panatilihin ang hindi bababa sa 120 sa kanilang mga espesyal na puntos pagkatapos ng kaganapan, at inilatag niya ang kanyang plano tungkol sa kung paano sila dapat gumastos lamang para sa pagkain upang mapanatili ang maksimum na kahusayan. Iyon pa rin ang kanilang mas mababang limitasyon, at iniisip nila na sa paghahanap ng kanilang pagkain, maaari silang makatipid ng higit pang mga puntos. Pagkatapos nito, pumunta si Kiyota kay Mia, natahimik na nakaupo sa isang sulok, at sinabihan siyang maghintay ng ilang sandali habang ang Senado ang magpapas siya sa kanyang kapalaran. Naniniwala siya na siya ay mapapaalis, ngunit sinabi sa kanya ni Kiyota na marami silang nagtitiwala na mga tao na gustong tumulong sa kanya. Dumating doon si Coach Aida at nagbigay ng ilang prutas kay Mia, at nadismaya siya dahil lahat ng tao dito ay mas madaling paniwalain kaysa sa isang apat na taong gulang. Biglang narinig nilang sinisigaw ni Kenchi ang pangalan ni Ryusok at nagmamadaling pumunta sa klase para alamin ang nangyari. Nalaman nilang nagkunwari siyang may sakit at umalis sa isla para magpagaling sakay ng barko. Alinsunod sa mga patakaran, ang kanilang klase ay mahaharap sa parusang 30 puntos para doon. Gayunpaman, sa kabila ng pagtawag sa kanya na may sakit, si Riosok ay physically fit at lumalangoy hanggang sa barko habang hinahangaan ang kagandahan ng buwan sa ikalawang araw ng kanilang survival test, nakatitig si Kiyota sa isda habang inaalala ang kanyang nakaraan sa isang misteryosong pasilidad. Kapag ang mga lalaki ay bumalik mula sa pangangaso ng isda at ang mga babae ay bumalik na may dalang mga prutas na kanilang nakalap, biglang bind verify ang mga tungkulin ng kasarian. Pagkatapos nito, pinamunuan ito ni Yosok at sinabihan ang mga mag-aaral na iset up ang apoy at hatiin ang mga rasyon. Nang makita siyang gamabay sa lahat ng walang kahirap-hirap, sa tingin ni Kiyota ay siya talaga ang pinuno ng D-Class. Di nagtagal pagkatapos noon, isinama niya si Sozon upang tuklasin ang isla gamit ang isang mapa. Sinasabi niyang hindi karaniwan para sa kanya na magkusa na galugarin ang kagubatan ng mag-isa. Sumagot si Kiyota na wala na siyang magandang gawin para magpalipens ng oras. Sinabi ni Sozon na isang pag-aaksaya ng oras at tibay na magpatrolya sa hangganan ng kanilang teritoryo, at sinabi niya sa kanya na siya ay tama. Gayunpaman, medyo nag-aalala siya sa kanilang pagtatagpo sa pinuno ng C-class, si Kakero, na malinaw na pinupuntirya si Sozon. Hindi nagtagal ay nakarating sila sa campsite ng B-class, at pinalibot sila ni Hana. Lahat ay masayang ginagawa ang kanilang mga tungkulin, at humanga si Sozon sa kanilang pagkakaisa at disiplina. Gusto niyang patunayan na magkaalyado ang B-class at B-class, at nang sasagutin na siya ni Hana, isang lalaki ang pumunta doon para humingi ng direksyon. Sinabi ni Sozom na tila medyo malayo siya sa lahat, at ibinunyag ni Hana na siya ay isang mag-aaral mula sa C-class na tila pinalaya sa kanilang kampo. Pagkatapos nito, pumunta sila sa campsite ng Class A, at nag-aalanggan si Sozom na lumapit sa kanila. Gayunpaman, si Kiyota ay hindi natatakot dahil lamang sila ay nasa A-class at naglalakad patungo sa kanilang kuweba. Walang pag-aalinlangan na sinundan siya ni Sozon, ngunit sa sandaling makarating sila sa pasukan ng kuweba, siya na ang bahala at sinabihan ang gwardya na hindi niya sila mapipigilan sa pagpasok dito. Sinabi niya na hindi labag sa mga patakaran upang makita kung ano ang nasa loob ng kanilang base. Ngunit sa sandaling iyon, lumabas si Keita Corey mula sa kuweba gamit ang kanyang pana sa pangan gaso. Sinabi niya kay Sozon na maaari siyang tumingin sa loob, ngunit sinabi niya sa kanya na maging handa sa mga kahihinatnan kung susubukan niya ang anumang bagay na nakakatawa. Biglang pinalibutan ng mga estudyante ng klase si Nakiota at Sozon, may hawak na mga patpat bilang sandata kung sakaling subukan nilang salakayin ang kanilang base wala silang choice kundi umalis, at dumiretso sila sa base ng Class C. Nakita nila na nagpa-party ang Class C, at lahat ay nagkakaroon ng oras ng kanilang buhay sa beach. Hindi makapaniwala si Sozon na bumili pa sila ng bangkang demotor nang may dumating na lalaki doon at sinabing gustong makita sila ni Kakero. Sinabi ni Sozo na tila siya ay isang walang kakayahan na pinuno na magpapahirap sa kanyang klase, ngunit tumugon siya na hindi siya titigil sa pagsasaya para lamang sa ilang daang puntos sa klase. Sinabi ni Sozo na nagkamali siya sa pagpunta rito at hindi pinakinggan ni Kakero ang kanyang mga salita. Pagkatapos ay tinanong niya siya tungkol kay Mia at sumagot siya na siya ay masuwayin, kaya't pinalo niya ito na parang batang 90s at pinalayas siya. Buong pagmamalaking idineklara ni Kakero na naubos niya ang lahat ng kanilang mga puntos sa unang araw mismo, kaya kahit na kailangang umalis si Mia, wala mawawala sa kanila. Naiinis si Sozon sa kanyang paraan ng pag-iisip, at sinabi kay Kiyota na dapat silang bumalik. Pero sinabihan siya ni Kakero na pumunta dito anytime kung gusto niyang magsaya kasama ang isang tunay na lalaki. Habang naglalakad sila pabalik, sinabi ni Sozo na ang mga aktibidad ng C-Class ay makikinabang sa kanila at iniisip kung paano sila tatagal sa buong linggo. Sumagot si Kiyota na malamang na hindi nila binalak na manatili dito sa buong linggo noong una. Ngayon na wala na silang matatalo, maaari na lang silang tumawag ng may sakit at umalis sa isla kapag natapos na ang kanilang mga mapagkukunan, at pagkatapos ay maaari silang magsaya sa barko. Iniisip ni Kiyota na ang pagsubok na ito ay tungkol sa kalayaan sa pagpili, at ang pamamaraan ni Kakero ay isang paraan ng pag-iisip. Nang gabing iyon, habang payapang natutulog ang lahat, may pumutol sa pasukan ng tolde ng mga babae. Ninakaw ng misteryosong tao ang bag ni Mia at pinagmasdan niyang mabuti ang mga bagay na dinala niya. Kinaumagahan, sina Yusok at Kiyota ang unang nagising, at lumabas sila para magpahangin. Tinanong ni Kiyota si Yoso kung hindi masakit sa puso ang paghawak sa buong klase, at sumagot siya na ginagawa lang niya ito dahil gusto niyang makitang masaya ang lahat. Lumipas ang araw ng walang anumang makabuluhang kaganapan, at kinabukasan, nagsimula si na Kiyota at Oriana sa isang misyon. Tinanong siya ni Kiyota kung ayos lang na ipares siya sa kanya dahil baka magsimula ang mga chismis tungkol sa kanila. Hindi iyon iniisip ni Ariana dahil mas gugustuhin niya kung magsisimula ang ilang masasamang chismis, at baka magilti siya sa pakikipag-date sa kanya. Hindi nagtagal ay narating nila ang dalampasigan, na dating base ng Class C, at nakitang ganap itong walang tao. Naroon din si Hana at ang pinuno ng B-Class, at iniisip nila na si Kakero ay isang walang isip na lumabas sa isang siga ng kaluwalhatian. Pagkatapos ay tinanong ni Kiyota si Hana kung may alam ba siya tungkol kay Keita Kory mula sa A-class, at sumagot siya na siya ang pumupuno bilang pinuno ng klase dahil ang kanilang tunay na pinuno, si Rize, ay hindi nakarating dito dahil sa kanyang kapansanan. Naniniwala siya na ang klase ay hindi makakaharap ng anumang mga problema dahil si Keita Kory ay matalas at maaasahan, ngunit ang kanyang mga kaklase ay hindi rin nagsasaya. Ipinaliwanag niya na habang si Rize ay isang masayang batang babae na may mga reformatibong ideal, si Keita Corey ay higit na isang orthodox na lalaki, at palagi silang magkaaway. Kinagabihan, tinalakay ng mga estudyante ng D-class kung paano sumuko ang C-class sa pagsusulit at bumalik sa barko. Lumapit si Coach Aida kay Mia, tinanong kung ano ang balak niyang gawin, at sumagot siya na dito siya titira dahil ayaw niyang makita ang mga mukha ng kanyang mga kaklase nakita ni Kenchi na kain na iyon, at hinarap niya si Mia tungkol sa kanyang tunay na intensyon. Mabilis siyang nakipag-away at sinabi sa kanya na hindi siya pumunta rito sa sarili niyang kagustuhan, at dinala siya rito ng mga kaklase niya. Magiging marahas si Kenchi, ngunit pinigilan siya ni Yosok, at lumayo si Mia na may masamang tingin sa kanya. Kinaumagahan, ginigising ng mga babae ang mga lalaki sa kanilang pagkakatulog. Medyo agresibo sila, at nang tanungin sila ng mga lalaki kung ano ang nangyari, ibinunyag nila na ninakaw ang underwear ng kasintahan ni Yosuke kagabi, at iyon ay habang suot niya ito. Talagang galit siya ngayon, at sinusubukan siya ni Coach Aiden na i comfort. Ang mga babae ay naniniwala na ito ay dapat na isa sa mga lalaki sa kanilang klase, ngunit sila ay tumugon sa pamamagitan ng pagsisi kay Mia para dito ang mga babae ay hindi nagtitiwala sa kanilang mga salita at hinihiling na hindi sila manatili sa parehong lugar tulad ng mga kasuklam-suklam na magnanakaw ng damit na panloob. Pinakalma sila ni Yosok at tiniyak sa mga babae na susuriin niya ang mga bag ng lahat ng lalaki, at malalaman kung talagang kasama nila ang salarin. Ang mga lalaki ay pinilit na bumuo ng isang linya, at pagkatapos ay biglang, si Kanjo ay nagsimulang kumilos ng kakaiba habang tinitingnan ang kanyang bag. Napagtanto ni Dante na may mali at pilit na tinitignan ang kanyang bag, at lumabas dito ang ninakaw na damit na panloob. Nagpanik si Kanjo at sinabing inosente siya at hindi niya alam kung paano napunta ang bagay sa kanyang bag. Tumakbo siya kay Kiota para humingi ng tulong, na nagsasabing mahirap magtiwala sa kanya sa patunay na kakahanap lang nila. Gayunpaman, alam niyang hindi siya magiging pabaya kung gagawin niya ito iminungkahi niya kay Kanjo na itago na lang ito sa ngayon, ngunit sa halip ay ibinigay niya ito kay Kiyota at tumakbo palayo. Casual na inilalagay ni Kiyota ang mga ito sa kanyang bulsa, at ang damit na panloob ay hindi nakita sa paghahanap ng bag. Sinisikap ni Yosok na kumbensihin ang mga babae na ang mga lalaki ay hindi nasa likod nito, ngunit humihingi sila ng pagsusuri muli. Nataranta si Kanjo habang naririnig niya ito, ngunit upang patunayan na siya ay inosente, pumayag siya sa kanilang kahilingan. Sinimula ni Yosok na tapikin ang mga lalaki isa-isa, at napagtanto ni Kiyota na siya ay mapagbibintangin. Ngayon ay hinahayaan niya ang kanyang sarili na masuri ng walang sinasabi, ngunit nakakagulat, sinabihan siya ni Yosok na wala sa kanya. Sinabi niya sa mga babae na lahat ng lalaki ay inosente at pinaalis sila. Nagulat si Kiyota sa kanyang kilos at hiniling na makipag-usap sa kanya ng pribado. Tinanong siya ni Yosuke kung ninakaw niya ang damit na panloob, at tinanggihan ito ni Kiyota. Naniwala si Yosuke sa kanya at kinukustodiya ang mga ninakaw na gamit, at sinabing kung siya ang susulong bilang salarin, magkakaroon ng pinakamaliit na reaksyon dahil siya ang kasintahan ng biktima. Pagkatapos ay hiniling niya kay Kiyota na tumulong na hanapin ang tunay na salarin, at tiniyak sa kanya na hindi ito kondisyon upang pagtakpan siya ng mas maaga. May utang sa kanya si Kiota at nangakong susubukan, at hiniling ni Yosok na ibunyag muna sa kanya ang pagkakakilanlan ng salarin. Sa anumang kaso, gusto niyang protektahan ang salarin kung siya ay mula sa kanilang klase dahil ayaw niyang magduse ang buong klase dahil lang sa pangyayaring ito. Habang si Yosok ay napigilan ang mga babae sa pagbibintang sa mga lalaki, tila wala na silang tiwala sa kanila. Hinihiling ng mga babae na ihiwalay ang kanilang mga tent at gawing off-limits para sa mga lalaki. Ang mga lalaki, bilang mga tagahanga ni Franklin Mayano, ay nagsasabi sa kanila na umalis kung gusto nilang gawin iyon at tumanggi na tulungan sila. Ipinahayag ng mga babae na hindi nila gusto ang kanilang tulong, ngunit hiniling ng kasintahan ni Yosok na tulungan siya. May pagpipilian siya at pumayag siyang tumulong, ngunit tinutulan ito ni Sozon. Sinabi niya na kahit na pinagkakatiwalaan ng lahat si Yosok, lalaki pa rin ito, at ayaw niyang hayaan itong pumasok sa lugar ng mga babae ng mag-isa. Iminungkahi niya na isa pang lalaki ang dapat sumama sa kanya upang ilipat ang mga tent, at naniniwala siya na si Kiyota ang tanging mapagkakatiwalaan bukod sa kanya. Di nagtagal, tinulungan ni na Kiota at Yosok ang mga babae na ilipat ang kanilang mga tent. Isang babae ang tumawag kay Yoso para tumulong sa ibang bagay, at tinapos ni Kiyota ang gawain ng mag-isa. Hindi nagtagal, dumating doon si Mia at sinabi na ang pagnanakaw ng damit na panloob ng isang babae ay isang hindi mapapatawad na krimen. Gusto niyang malaman kung sino ang pinaghihinalaan ni Kiyota dahil alam niyang maraming lalaki ang nag-iisip na ginawa niya ito. Bilang isang tagalabas, sinabi ni Kiyota na pinagkakatiwalaan niya siya at inaakit siya. Gayunpaman, sa lalong madaling panahon pagkatapos nito, pumunta siya sa lokasyon kung saan niya unang natagpuan si Mia. Napansin niya ang isang basahan na nakatali sa puno sa kanyang maruruming mga kamay noong una nila itong matagpuan, at naghukay siya sa ilalim ng puno at nakakita ng isang bagay na kawili-wili. Maya, maya bumalik siya sa campsite at umupo mag-isa. Nang sumama sa kanya si Sozon, sinabi niya na nahirapan siyang gawin ang lahat ng trabaho ngayon, at sinabi ni Kiyota na ibinibigay niya ang lahat ng kredito para doon. Sinabi ni Sozon na hindi niya lubos na pinagkakatiwalaan si Yosuke dahil mukhang napakahusay niya, at iyon ay tanda ng isang potensyal na mapagkunwari. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na ihinto ang pag-uusap tungkol sa mga walang kwentang bagay, at hiniling sa kanya na itigil ang pagtatago ng katotohanan na masama ang pakiramdam niya mula nang dumating sila sa islang ito. Sinabi ni Sozon na maayos na siya, kaya hinawakan ni Kiota ang kanyang balikat at tiningnan ang kanyang temperatura. Habang lumalaban siya, sa wakas ay nakumbinsi siya at inamin na masama ang pakiramdam niya bago pa man sila makarating sa islang ito, ngunit plano niyang pagtibayin ito para sa dalawang natitirang araw upang hindi na mawala ng anumang puntos ang klase. Kinabukasan, biglang naging maulap ang langit, at sa kabila ng panganib ng pagulan, umayag si Sozo na sumali sa food gathering team. Habang inilalatag nila ang lambat para manghuli ng isda, tinanong siya ni Kiota kung paano niya inaalagaan ang keycard sumasagot siya na nasa kanya ito sa lahat ng oras, at itinatago niya ito ng maayos sa pamamagitan ng pakikihalubilo sa ibang mga mag-aaral. Kapag oras na para bawiin ang kanilang espesyal na pwesto, hiniling sa kanya ni Kiyota na ipakita ito sa kanya sandali dahil may mga pagdududa siya. Sa unang araw nang makita niya si Keta Corey na may keycard, naramdaman niyang peke ito, at gusto niyang i-verify ang kanyang gut instinct sa pamamagitan ng pagtingin sa keycard ng malapitan hinayaan niyang makita niya ito, at sinabi niya na ang card na nakita niya noong araw na iyon ay may ibang kulay. Sa sandaling iyon, ang natitirang bahagi ng hunting party ay dumating doon, at nilagyan ni Dante ng putik ang ulo ni Sozon para lang guluhin siya at si Kiyota. Siya ay galit na galit at hinampan siya sa ilog, at iniligtas siya ni Kiyota mula sa pagkabasag ng kanyang bungo. Si Sozon pagkatapos ay pumunta sa isang talon upang linisin ang kanyang sarili. Sa gabi, lumalapit siya kay Kiyota na nanginginig at pinagpapawisan, at hiniling na makipag-usap sa kanya ng pribado. Dinala siya nito sa kalaliman ng kagubatan upang sabihin sa kanya na ang keycard ay ninakaw noong siya ay nasa talon. Maging si Kyoto ay nagpakita ng ilang mga ekspresyon sa unang pagkakataon ng marinig ang nakakagulat na balita. Ngunit iminumungkahin niyang panatilihing lihim ang bagay na ito sa ngayon dahil pinaghihinalaan niya na si Mia ang magnanakaw, at natatakot si Kiyota na kinuha niya ang card at tumakas. Sinabihan siya ni Suzo na magpatuloy dahil kailangan niya ng ilang sandali upang umiyak sa kapayapaan, ngunit pagkatapos noon, nakita niya ang usok na nagmumula sa campsite. Nagmamadali si Suzo na tumakbo pabalik at nakita ang mga lalaki na sinusubukang apulahin ang apoy. Agad na pinaghihinalaan si Mia para dito, ngunit nang makita ang kanyang pagkabalisa, napagtanto ni Sozo na hindi siya ang impostor sa pagkakataong ito. Nalaman ni Sozo na may sumusubok na sunugin ang kanilang manual ng pagtuturo, at sinimula ng mga babae na sisihin ang mga lalaki para dito. Nagsisimula silang mag-away, at kahit si Yosok ay hindi na sila mapigilan ngayon. Biglang umulan, at iniulat ni Coach Aiden na tumakas si Mia ang lahat ay kumbinsido na ngayon na siya ang may kasalanan sa likod ng lahat, ngunit sa halip na mahanap siya, nagpa siya silang maghanap muna ng kanlungan. Humingi sila ng mga tagubilin kay Yosok ngunit tila na wala ito. Patuloy siyang nagsasabi ng masama sa mga kamakailang insidente sa ilalim ng kanyang bantay, at niyugyug siya ni Kiyota upang ibalik siya sa sarili. Si Yosok ang namamahala at sinabihan ang lahat na silungan ang kanilang mga damit at panggatong mula sa ulan. Samantala, si Mia ay nasa lugar kung saan siya natagpuan ng Class D, at sinundan siya ni Sozon doon. Sinabi niya na ang lahat, kabilang siya, ay sinisisi siya sa pagnanakaw at panununog kahit na wala silang patunay. Si Mia ay kumilos na inosente, ngunit si Sozon ay nagbigay sa kanya ng huling babala na ibalik ang kanyang kinuha mula sa kanya. Inihagis ni Mia ang kanyang bag sa lupa para tingnan niya, ngunit sa sandaling yumuko si Sozon, sinipa siya ni Mia. Ipinakita ni Sozon ang kanyang pagiging atletik at umiwas sa kanyang pag-atake, bago sinabi sa kanya na siya ay mapaparusahan sa pagpili ng karahasan. Ngunit sinabi ni Mia na walang makakakita dito at muling inatake siya. Nanghihina na si Sozon dahil sa kanyang karamdaman, at ayaw niyang lumaban at manggulo sa kanyang klase. Higit pa rito, gayunpaman, si Mia ay handa ng atakihin siya, at sinipa niya siya sa lupa bago ipagmalaki ang ninakaw na keycard. Bumangon si Sozon at sinabing kung maibabalik niya ang card, maaari niyang suriin ang kanyang mga fingerprint at patunayan na siya ang may kasalanan sa likod ng lahat ng mga insidente. Muli siyang inatake ni Mia, at sa pagkakataong ito ay hinampad siya ni Sozon, napilit siyang napaluhod. Pagkatapos ay sinabi ni Mia na sigurado siya na si Sozon ang nagpasimula ng sunog, at gusto lang niyang kumpirmahin ito. Nagulat si Sozon sa narinig at napagtanto niyang may kinalaman si Kiota dito. Gamit ang pagkakataong ito, mabilis siyang pinatumba ni Mia at sinabi sa kanya na dapat niyang tapusin ang kanyang misyon ngayon. Bago mawala ng malay si Sozon, pumunta si Mia sa kanyang Mark III at nakakita ng kakaiba sa lugar na kanyang hinukay. Hindi na ito pinansin, naglabas ng radio transmitter mula sa lupa, at nakipag-ugnayan sa kanyang amo, na sinasabing nakuha niya ang keycard mula sa Class D tulad ng hiniling ito. Ang lalaki ay walang iba kundi si Keta Corey na gumawa ng isang detalyadong plano upang makakuha ng maraming puntos sa klase sa pamamagitan ng espesyal na pagsusulit. Di nagtagal pagkatapos noon, nagising si Sozon sa ilalim ng isang puno at nakita si Kiota doon na nagdala sa kanya sa isang ligtas na lugar pagkatapos niyang matagpuan ang kanyang pagbagsak. Sinabi niya sa kanya na hinabol niya si Mia upang maibalik ang kanyang card ngunit nabigo itong gawin. Sinabi sa kanya ni Kiyota na dapat na siyang mag-dropout dahil alam niyang hindi na siya makakatagal pa, at nangako siyang haharapin si Mia at kunin ang ninakaw na card kahit papaano. Ayaw na ni Sozo na mawalan pa ng mga puntos at malagay sa panganib ang kanyang planong maabot ang Class A, at tinanong siya ni Kiyota kung bakit siya nahuhumaling doon. Gusto lang niya ang pagkilala ng kanyang kuya at pagkatapos ay nagsimulang umiyak, sinisisi ang kanyang sarili sa lahat sinabi niya na kung mayroon siyang anumang mga kaibigan, mas mapoprotektahan niya ang keycard. Inilagay ni Kiyota ang kanyang mga daliri sa kanyang leeg habang tinatanong niya kung nararamdaman niya ang pangangailangan ng mga kakampi ngayon. Sinabi niya sa kanya na hindi siya sapat na malakas para dalhin sila sa klas A ng mag-isa, ngunit hindi iyon nangangahulugan na dapat siyang sumuko. Sinabihan niya si Sozo na humingi ng tulong sa ibang tao simula sa kanya sa pamamagitan nito, ipinakita niya ang kanyang kakayahan sa pagsakal ng mga malikot na babae, inalis ang kamalayan ni Sozon, at dinala siya sa tent ng guro sa dalampasigan. Hiniling niya sa guro na dalhin siya sa barko upang magpagamot, at tinanggap ang pag-dropout niya sa pagsusulit. Pagkatapos nito, bumalik si Kiyota sa kanilang base, at lahat ay nagsimulang mag-usap tungkol sa kung paano kailangang magretiro si Sozon, at pati si Mia ay nawawala. Pansamantala, sinabi ni Kiyota kay Yosok ang totoo tungkol sa kanilang keycard na ninakaw, at nabalisa na si Yosok ngayon. Iniisip niya na dahil sa pagretiro ni Sozon at ninakaw ang keycard, malalaman ng ibang klase ang tungkol sa kanilang pinuno, at mawawalan sila ng maraming puntos. Alam niya na kapag hindi maganda ang resulta, sisimulan ng lahat ang larong paninisi, at magwawala ang klase. Sinabi ni Yosok na naisip nga na ang pagsusulit na ito ay isang magandang pagkakataon upang pagsamahin ang klase, at para sa mga band na magtutulak sa kanila pasulong, ngunit ngayon ay tila imposible na. Nawalan na siya ng pag-asa. Ngunit pagkatapos ay sinabi ni Kiyota na mayroong isang paraan upang ibalik ang mga bagay. Kinabukasan, malapit nang matapos ang pagsusulit, at pumunta ang mga guro sa kanika nilang klase at hiniling sa kanila na punan ang mga pangalan ng mga taong sa tingin nila ay pinuno ng ibang klase. Nagpa siya si Hana at ang pinuno ng klas B na huwag magsulat ng anumang mga pangalan dahil mayroon silang mga puntos, at ayaw nilang kumuha ng anumang pagkakataon na makakuha ng 50 puntos na parusa sa kampo ng D-class, lahat ay naglilinis ng basura, at tinanong ni Ariana si Kiyota kung ano sa palagay niya ang magiging marka nila, at napapatingin lang siya kay Yoso, na pinupunan ang mga pangalan ng mga leader ng kaaway. Di nagtagal pagkatapos nito, ang lahat ng mga klase maliban sa class C ay nasa beach, at idineklara ng mga guro na tapos na ang espesyal na pagsusulit. Gayunpaman, lumabas si Kakero at sinabing hindi matatapos ang pagsubok kung wala siya. Laking gulat ng lahat ng makitang siya ay talagang naiwan pagkatapos ng kanyang klase. Nilapitan siya ni Kate Corey at pinasalamatan siya sa kanyang tulong sa pagpapalem sa klase na makakuha ng maraming puntos, ngunit sinabi sa kanya ni Kakero na may makikita siyang mas kawili-wiling bagay ngayon. Sa unang araw ng espesyal na pagsusulit, nilapitan ni Kakero si Kate Corey na may dalang plano at kontrata. Ayon sa kontrata, bibili ang Class C ng ilang mga produkto at ibibigay ang mga ito sa Class A kasama ang impormasyon tungkol sa mga pinuno ng Class B at D. Hinakala ni Keita Corey na maganda ang deal, ngunit gusto niya ng konkretong patunay tungkol sa pagkakakilanlan ng mga pinuno ng kaaway. Kinumbinsi siya ni Kakero na bibigyan siya ng ilang mga larawan at pinapirma siya sa kontrata. Pagkatapos noon, pinaalis niya si Mia at ang isa pang lalaki at ipinadala sila bilang kanyang mga ahente sa mga Class D at B ayon sa pagkakabanggit. Pagkatapos ay naghiwalay sila sa lahat ng natitirang puntos na mayroon sila, at ang buong klase ay nagretiro maliban sa dalawang especially Iya at si Kakero mismo. Nagtago siya sa kagubatan, at nakipag-ugnayan sa isang estudyante mula sa Class A mula sa pangkat ni Riza na napupuot kay Kate Corey. Kaya sinabi niya sa kanya ang tungkol sa tunay na pagkakakilanlan ng pinuno ng Class A, at dinamit pa niya ang isang espesyal na punto sa maling paraan upang ibawas ang mga punto sa kabuuan ng kanilang klase. Nagtagumpay ang kanilang plano, at ninakaw ni Mia ang card ni Sozon, at parehong personal na na-verify ito ni Nakakero at Kate Corey. Wala silang patunay tungkol sa pinuno ng Class B, kaya tumanggi si Kate Corey na tanggapin ang anumang impormasyon tungkol sa kanila. Pagkatapos sa huling araw, ang guro ng C-Class ay pumasok sa kagubatan at natagpuan si Kakero. Inabot niya sa kanya ang form para hulaan ang mga pinuno ng ibang klase, at alam ni Kakero ang pagkakakilanlan ng lahat. Nag-set up si Nakita Corey at Hana ng mga proxy para kumilos bilang mga pinuno, at nakita niya mismo ang card ni Sozon. Dahil doon, naisip ni Kakero na kukuha siya ng 50 puntos mula sa bawat klase at ay negate ang mga puntos na nakuha nila, sa pamamagitan ng pag ng mga espesyal na pwesto. Ngayon siya ay nakatayo ng buong pagmamalaki sa harap ng lahat, tiwala na nanalo sila sa pagsubok na ito. Pagkatapos ay ipapahayag na ng guro ang mga resulta ng pagsusulit. Sa ikaapat na pwesto na may zero na puntos ay ang C-class. Pangatlo ang isang Class A na may 120 points, pangalawa ang Class B na may 140 points, at nauna ang Class D na may 225 points. Walang makapaniwala, maging ang mga estudyante mula sa ibang klase or ang mga estudyante mula sa D-Class. Ipinagdiriwang nila ang kanilang tagumpay nang hindi alam ang dahilan sa likod nito. Maging si Sozon ay nabigla nang marinig ito habang nakikita niya ang lahat mula sa kanyang silid bumalik sila sa barko pagkatapos noon, at nandoon si Ryosuke para salubungin sila pabalik ng buong kaakit-akit. Galit na galit si Kenchi sa kanya dahil sa paggasto sa kanila ng 30 puntos, at nagsinungaling si Ryosuke na nagsasabi na siya ay talagang may sakit. Habang nag-aaway sila, tahimik na lumayo si Kiyota, at si Sozon ay tumatakbong hinahabol siya, hinihiling sa kanya na ipaliwanag kung ano ang nangyayari. Sa kabilang banda, si Rize, ang tunay na pinuno ng Class A, ay masaya na malaman na ang mga resulta ay tulad ng kanyang hinulaan. Iniisip niya na ngayon ay mabilis na mawawala ng impluensya ang paksayo ni Keita Corey at magkakaisa ang klase sa ilalim niya. Pinasalamatan niya ang kanyang tapat na ahente para dito, at pinutol niya ang tawag ng makita niya ang iba pa niyang klase na pinapagalitan si Keita Corey, at kinukot siya nang hindi itinatago ang katutuhan ng siya ang taksil. Samantala, tinitingnan ni Hana ang kanyang mga punto, at umupo sa tabi niya ang pinuno ng B-class. Sinabi niya na ang pangalawang pwesto ay sapat na, ngunit naniniwala siya na ito ay isang pagkatalo pa rin. Pinuntahan din ni Mia si Kakero at humingi ng paumanhin para sa kanyang pagkabigo, at pagkatapos niyang makuha ang sesyon ng pag-aayos mula sa kanyang bodyguard, sinabi niya na nabigo silang hulaan ang tunay na pinuno ng D-class. Ipinakita niya sa kanya ang kontratang pinirmahan niya kay Kate Corey, at ang kanyang mga termino ay tatanggap ng 20,000 puntos mula sa bawat estudyante sa Class A bawat buwan kung magtagumpay siya sa kanyang pangako. Pera lang ang gusto ni Kakero at walang pakialam kung manalo o matalo sa special test pero ngayong hindi siya makatanggap ng kontrata dahil sa D-Class, plano niyang sirain sila ng personal. Bumalik sa lokasyon ni Kiota, ipinakita ni Kiota kay Sozon ang keycard na may pangalan nito tinanong niya siya kung paano ito posible, at sumagot siya na siya ang naging bagong pinuno ng D-class sa huling sandali. Nakasaad sa alituntunin na ang pinuno ay hindi maaaring baguhin ng walang magandang dahilan, at ang kanyang pagiging may sakit ay sapat na dahilan. Nahulaan siya ni Nakita Corey at Kakero bilang pinuno, at nagkamali sila, kaya nawala ang lahat ng kanilang mga bonus na puntos. Tinanong siya ni Sozon kung siya ang utak sa likod ng lahat ng ito, at inamin niya ito bago ihayag kung paano niya ito ginawa. Una, nalaman niya na si Mia ay isang especially ia, kaya sinira niya ang kanyang kamera upang wala siyang pagpipilian kundi ang nakawin ng keycard bilang patunay. Pagkatapos noon, hinintay niyang lumala ang kondisyon ni Sozon at sa kasino hulen si Dante ng email address ni Ariana para ilagay sa kanya ang putik niloko din siya nito na ipakita ang kanyang card kapag malapit si Mia, para subukan niyang nakawin nito habang naliligo siya. Pagkatapos nito, sinunog ni Kiyota ang manual upang ilunsad ang kampo sa kaguluhan, na nagbibigay kay Mia ng pagkakataong makatakas tulad ng kanyang plinano. Ibinigay niya ang card kay Kakero at nakipagkita rin kay Kate Corey na mangha si Sozon nang malaman kung gaano siya kahusay na manipulator, at pagkatapos ay tinanong siya kung paano niya nalaman ang tungkol sa mga pinuno ng ibang klase. Sinabi ni Kiyota na sa unang araw, nakita niya si Keita Corey na pinangungunahan ang kuwebo na may hawak na card, ngunit alam niya na siya ay isang maingat na tao. Ito ang nagpahula sa kanya na ang kanyang alipin ng tunay na pinuno ng Class A, at sinusubukan lang ni Keita Corey na itapon ang sinumang especially iya para sa Class C. Alam niyang nasa isla pa rin si Kakero dahil sa kanyang radio transmitter. Nakahanap si Kiyota ng katulad na transmitter sa lihim na lugar ni Mia, kaya alam niyang konektado sila at walang ibang pinuno kapag naroon si Kakero. Para naman sa B-class, pinabayaan sila ni Kiyota dahil ang 50 points lang ay hindi sulit na sirain ang kanilang magandang relasyon sa kanila. Gayunpaman, dahil mayroon ng isang especially iya sa kanila, ang kanilang pinuno ay nahulaan pa rin, at nawalan sila ng 50 puntos sa kanilang sarili. Nagulat si Sozon ng malaman ang tungkol sa kanyang napakahusay na plano, at tinanong siya kung bakit tinulungan niya ang kanilang klase na manalo nang sinabi niyang wala siyang intensyon na maabot ang Class A. Bigla ang pumunta doon ang natitirang bahagi ng D-Class na hinahanap si Sozon. Pinahahalagahan nila siya para sa kanilang tagumpay, dahil sinabi sa kanila ni Yosok na siya ang nakakilala sa mga pinuno ng mga klas A at C. Hindi alam ni Sozon kung paano haharapin ang peking kaluwalhatian, at umalis si Kiyota mula sa karamihan, ngunit sinamahan siya ni Coach Aida doon. Sinabi niya, sikat talaga si Sozon at galit siya sa kanya dahil wala siyang lihim na agenda sinabi sa kanya ni Kiyota na lahat ay may nakatagong panig, kaya hindi na kailangang mag-alala tungkol dito. Si Coach Aide pagkatapos ay malungkot na nagtanong sa kanya kung kailangan niyang pumili sa pagitan nila ni Sozon kung sino ang pipiliin niya, at sumagot si Kiyota na gusto niya ng pangatlong opsyon. Napangiti siya ng marinig ito, at pagkatapos ay nakatanggap si Kiyota ng mail mula sa guro na humihiling sa kanya na makipagkita sa kanya sa teatro pinupuri niya ito para sa kanyang mahusay na pagganap sa pagsusulit, at hiniling niya sa kanya na bigyan siya ng patunay tungkol sa lalaking humiling sa kanya na paalisin siya. Sinabi niya na wala siyang gagawin para sa kanya ng walang patunay, at sinabing nanunuya na alam niya ang lahat tungkol sa kanya at iyon ay dapat na sapat na patunay bumangon siya at sinabing sinabi ng lalaki na tila tatay ni Kiota na isang araw ay pipiliin ni Kiota ang pagpapatalsak sa sarili niyang kalooban, dahil magiging napakahusay niya para maandaw ng paaralan. Sumagot si Kiota na hindi ito mangyayari at hindi siya gagawa ng anumang bagay na magpapahanga sa kanya. Umalis siya sa teatro, at muli siyang nakatagpo ni Sozon habang sinusubukan niyang makahinga, sinabi ni Sozon sa kanya na sinabi sa kanya ni Yosok ang lahat tungkol sa kung paano siya ginamit ni Kiyota bilang takip para sa kanyang mga plano. Tinanong niya ito kung bakit niya ginawa iyon, at sinabi ni Kiyota sa kanya na ito ay dahil magkaalyado na sila ngayon. Namula si Sozon at inactivate niya ang kanyang girly mode na nagsasabing kinikilala niya siya bilang kakampi, ngunit hindi niya dapat isipin na maging masyadong malapit sa kanya. Gayunpaman, ang totoo ay hindi siya iniisip ni Kiyota or sinuman bilang isang kaalyado. Ang lahat ay kasangkapan lamang sa kanya, at gagamitin niya ang sinumang makita niyang kapakipakinabang at itatapon niya ang sinumang walang silbi para manalo sa buhay dahil iyon lang ang mahalaga sa kanya.